Ako niya ba, naga-driver lang niya. Ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number one. Number one ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok.
ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na-stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Now Standard Time at 3 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Miyerkules petsa 22 na sa bulan sang Disyembre sa mga tiga 2021. Tatlo na gid lamang kadlaw banwa ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Subong nga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa siyate ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Kaga siyempre ba na pang mga itabo diri sa ato na sa maya pungsod na Pilipinas. Marayanaya na ang panahon diri sa maya syudad sa Bacolod kaga subong man na probinsya sa Negros Occidental. Wala sa ginabantayan ang weather disturbance. Ang ato na State Weather Bureau kan ang pag-asa. Pero kagabi si President Rodrigo Duterte nagadeklarar na sang state of calamity sa sining mga lugar nga ginalabayan sang Typhoon Odette sang nagligad ang Miyerkules sang kagahon alin sang Miyerkules sang hapon hasta na sang Huwebes sang kaagahon. Kalaki pa diri sa mga ginapaydalom sa state of calamity ang Region 4B, ang Region 6, kalaki pa na ang Region 7, 8, 10, and then 13. Parang magamit diri ang ining pondo kag mas mapadasig pa ang relief and rehabilitation areas sa sining mga lugar nga ginaigo sang nasambit nga bagyo. Kaya billions of pesos ang ginabilin nga halit sining Typhoon Odette sa aton nga sektor sa agrikultura subong man sa infrastructure and then sa mga propiedad kaga mga pamalaya sa mga pumuloyo. Alin na paman sa tinalikdan na diri ang assessment sa aton nga mga otoridad and i-check na nato na karon na dugang pang mga damage assessment. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. Bombo DWSN Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ika-22 na sa buwan ng Disyembre 2021, sa ulo ng ating mga balita. Halaga ng pinsala sa infrastruktura ng Bagyong Odette pumalo na sa daan-daang milyon ayon sa DPWH.
Ilan pang mga lugar naman inilagay na ni Pangulong Duterte sa state of calamity. Senate Blue Ribbon Committee hearing ukol sa Parmalee deal tuloy pa rin hanggang sa susunod na taon. Ang Food and Drug Administration inaprubahan na ang maiksing panahon para agad na makapagpaturok ng booster shots. Mga barangay naman sa dalawang bayan doon sa North Cotabato lubog sa baha sa pag-apaw ng Pulanggil River. Higit 20 pamilya apektado ng naturang pangyayari. Sa ating international news, ang World Health Organization nagbabala sa paparating na COVID-19 surge sa Europe. Dulot yan ng Omicron variant. At sa ating balitang palakasan ng Pilipinas, bababa raw ang tsansa ng panibagong gold medal kapag tuluyan ng tatanggalin ang boxing at weightlifting sa Olympics 2028. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Umigit kumulang 448.9 million pesos ang naitala ng halaga ng danyos o pinsala sa infrastruktura na iniwan ng bagyong Odette. Ayon sa Department of Public Works and Highways, lumala ang sitwasyon sa naturang mga lugar dahil nga sa matinding pananalasa ng bagyo. Base nga ito sa assessment mula sa DPWH Bureau of Maintenance kung saan ay 209.5 million ang pinsala sa kalsada, 100 million sa mga tulay at 139.4 million ang pinsala sa flood control structures. Ayon pa sa naturang tanggapan, nasa 33 road sections ang muling bubuksan at kinakailangan ng mahalagang relief operations sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ay pagtutulong-tulungan ng naturang hakbang. Inaayos na rin ng kagawaran ang nasa 11 road sections na hindi pa rin madaanan sa bahagi ng Region 4B, 7, 8, 10 at 13 para tumulong sa recovery efforts matapos ang pananalasa ng bagyong Odette ay kinakailangan din itong gawin. Ipinadala na rin ang quick response team ng DPWH sa clearing operation sa mga isinarang kalsada sa Visayas region, kabilang na ang iba pang parte ng Luzon tulad ng Puerto Princesa sa Palawan. Yung North Road dahil pa rin sa nasirang tulay na naka-deploy ang mga tauhan doon sa may Puerto Princesa City at nasimula na rin mga kabombo yung clearing operation sa ilang daanan doon sa Cebu dahil sa mga nabuwal na puno, poste ng kuryente at debris. Sa bahagi naman ng Mindanao, hindi din madaanan ang kalsada na nagdudugtong sa Misamis Oriental, Bukidnon at Agusan Road nasa Barangay Silo, Malitbog, Bukidnon dahil pa rin sa pagkasira dulot pa rin ng bagong tayong spillway sa may Silo Bridge, habang ang kalsada naman na nakakonekta sa Butuan City, Cagayan de Oro City, Iligan City Road na dating Mambayaan Bridge ay isinara matapos masira ang naturang tulay. Ang mga daanan naman sa may Iligan City ay nililinis pa rin na naapektuhan ito ng pagkaguho ng lupa at ilang kalsada at doon sa may Dinagat Islands ang apektado rin. Sa Bukidnon, 4 na kalsada pa rin ang hindi madaanan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga buntong hininga ka na lamang dito sa mga naobserbahan nating epekto ng mga kalamidad. Iba na talaga yung panahon ngayon. Pagka minsan matindi ang init, tapos bigla-bigla uulan. May kasama pang kulug at kidlat. Lagot kang bata ka pag inabot kayo ng ulan. Mabuti na lamang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito'y available in capsule for adults at syrup for kids. Meron din 40 variant, kaya mula rito sa amin o kahit nasa ang lugar ka pa, magandang balita talaga ang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, mananatiling walang supply ng kuryente hanggang sa Pasko sa mga lugar na sinalanta ng bagyong Odette sa Bohol, Siargao, Surigao del Norte at Dinagat. Sa virtual briefing, sinabi ni Department of Energy o DOE spokesperson Felix William Wimpy Fuentebella,
magiging hamon anya ang pagpapanumbalik ng supply ng kuryente sa 4 na lugar sa pagtatapos ng taon. Nakaapekto kasi sa pagpapanumbalik ng kuryente ang problema sa transportasyon at mga nakaharang sa mga kalsada na matinding tinamaan ng bagyo. Batay pa sa latest data mula sa National Grid Corporation of the Philippines, 19 mula sa 75 linya ng kuryente ang inaayos na sa Visayas System Operations. Kabilang na sa Leyte, Cebu, Bohol, Negros, Surigao del Norte at Surigao del Sur, habang nasa 76 ang naibalik na. Sa hiwalay na abiso naman, sinabi ng NGCP na ang natitirang apektadong linya ng kuryente sa Leyte at 2 sa Cebu ay target na may balik sa Disyembre 22. At sa Disyembre 31 naman ang isang linya ng kuryente na naapektuhan sa Bohol. Naibalik naman ang transmission services sa mga lugar na siniserbisyuhan ng Visayan Electric Company of VECO, Mactan Electric Company of MECO at Cebu 2 Electric Cooperative Incorporated. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kukumustahin muna natin yung kalagayan ho dun sa Caraga Region dahil yung bilang ho ng mga patay na naitala doon, dulot pa rin ng Bagyong Odette, ay nadagdagan. Kunin natin ang linya ng Bombo Radio, Butuan. Umabot na sa 29 ang bilang na mga nasawi sa buong Caraga Region. Ito matapos umakyat sa 25 ang natagpo ang bangkay mula sa Surigao del Norte. Kasama sa naturang mga sa 4 ay ang natabunan ng buhay sa rumaragasag putik sa Barangay Kyoya sa bayan ng Sibagat sa probinsya ng Agusan del Sur, kung saan yung 7 sa mga ito ay hindi pa rin nahahanap. Kahapon din, nakarating na dyan sa Metro Manila ang 145 na mga locally stranded individuals mula sa Siargao Island na sakay ng C-130 plane matapos itong lumapag sa Villamor Air Base. Ito matapos din magpadala ng isang aeroplano ang Presidential Communications Operations Office o PCOO at Armed Forces of the Philippines o AFP upang matulungan ang nasabing mga individual na na-stranded sa Siargao kasunod na rin sa pagkakupit ng Bagyong Odette. Inilikas sila dahil na rin sa kawalan pa rin ng linya ng kuryente at telekomunikasyon. Nang gayoy, ma-reach out nila ang kanilang mga kamag-anak na nag-aalala na sa kanila. Sa ulat naman ng Provincial Information Office ng Dinagat Island, sinasabing nagpapatuloy ang kanilang mga PIO personnel sa kanilang #letters from Dinagat Initiative, kung saan ang mga dinagat nun sa loob ng lalawigan ay makakasulat para sa kanilang mahal sa buhay sa labas ng probinsya at ipopost ito sa FB page ng Dinagat Island. Sa Surigao del Norte naman, sinabi ng Provincial Administrator Attorney Lino Primo Plaza na pahirapan hanggang sa ngayon ang kanilang mga pagtawag dun sa mga local government units dahil na rin sa putol ang lifeline. Kahapon din sa latest update natin, yung Smart LTE signal at Globe signal lines ay restored na sa Surigao City sa ngayon. Pero yung tubig, maliit pa nga porsyento pa rin ang naibalik at pati na rin yung linya ng kuryente. Okay. Bombo Kevin, ang concern natin, unahin kong tanong, yung tungkol doon sa mga nasawi, yung bang mga naitalang binawian ng buhay, ito'y concentrated sa iisang lugar o ito'y nakakalat sa iba't ibang parte dyan sa Caraga Region, Bombo Kevin? Yung sa mga naitalang namatay, ang pinakamataas na bilang ay sa Siargao, Bombo Dennis. Yung sa Santa Monica, ito yung lungsod, isa sa mga lungsod din sa area ng Siargao Island, 8 ang naitalang namatay at yung iba naman sa Socorro at sa Socorro 2, General Luna 3, sa San Isidro 1, sa Pilar 1. Yang mga namatay na yan ay nasa Siargao Island kasi fully devastated talaga yung area ng Siargao. May mga areas pa talaga na hindi naaabot ng signal doon, although may area na naglagay yung mga telecommunication companies, naglagay sila ng free signal, free charging, pero yung ibang mga lungsod, wala pa ring linya ng telekomunikasyon.
Okay, yung ginagawa ngayon na mga operasyon ng ating mga otoridad, meron pa bang retrieval operation dyan? Kasi ang binibilang dito, yung bilang ng mga nasawi para sa karampatan din tulong, Bombo Kevin. So may mga ongoing pa bang operasyon? Rescue, retrieval operations, Bombo Kevin? Yes, Bombo Elmar. Rescue kasi may 26 na naitalang missing. Sa ngayon, mostly sa kanila, sa Del Carmen, sa Siargao, 25. Sa Socorro, sa area pa rin ng Siargao Island, isa ang missing na patuloy pang pinaghahanap ngayon ng mga rescuers o yung mga naatasan ukol dito, Bombo Dennis. Okay. Kumusta naman ngayon yung pagkakaloob ng tulong doon sa mga kababayan natin? Dahil may mga area, lalo na sa parte ng Visayas, na sabi nila ay nabibigyan naman sila ng ayuda. Yun nga lang ay hindi pa rin sumasapat dahil malalayo yung ibang mga lugar na kanilang pinanggagalingan. How about dyan sa mga lugar na labis na naapektuhan, lalo't dyan yung first landfall ng Typhoon Odette, Bombo Kevin? Yes, kahit sa mainland ng Surigao del Norte, may mga barangay pa rin dyan na yung barangay pa lang yung nakapagbigay ng tulong ng ayuda sa kanilang mga mamamayan. Yung mula sa Surigao City at mula sa Surigao del Norte ay unti-unti na rin dumarating. Ilang araw na rin ang lumipas sa Bombo Dennis. Pero yung ayuda, especially yung tubig at pagkain, kulang-kulang pa rin hanggang sa ngayon. Sige, maraming salamat, Bombo Kevin. Mag-ingat pa rin kayo dyan. Mula dito sa impila ng Bombo Radio Butuan, Bombo Kevin Linaak para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Inaprubahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang resolusyon na naglalagay sa 6 na lugar sa bansa sa state of calamity matapos na daanan ng bagyong Odette. Sa kanyang Talk to the People nitong Martes ng gabi, sinabi ng Pangulo na kanyang inaprubahan ang resolusyon na isinumite ng National Disaster Risk Reduction Management Council na ilagay sa state of calamity ang Region 4B, 6, 7, 8, 10 at 13 Caraga Region. Ang nasabing desisyon anya ay para mapabilis ang rescue, relief at rehabilitation efforts ng mga government at private sectors. Magugunitang personal na binisita ng Pangulo ang mga lugar na sinalanta ng bagyo noong nakaraang mga araw. Pakinggan natin si Pangulong Rodrigo Duterte. Para hindi ako makalimutan, I have decided to declare a state of calamity. So, I will sign it now. Yasan yung papel. The NDRRMC, even sa abbreviated, haba pa rin, came out with a resolution recommending that the state of calamity be declared over the affected areas, and this would include Region 4B, 6, 7, 8, 10, and 13. Yun pinirma ko. The declaration of the state of calamity will hasten the rescue and relief and rehabilitation efforts of the government and the private sector, including saan galing tulong, be it outside or tayo-tayo lang. This will also be an effective mechanism to control the prices of goods and commodities in the areas. Iyon na pakinggan si Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, inatasan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpapalabas ng pondo mula sa Office of the President para ipantulong sa mga nasalanta ng bagyong Odette sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Sinabi ng Pangulo na ang nasabing pera ay hindi calamity o contingency fund at sa halip ay mismong pondo ng kanyang opisina. Ito anya ang nakikita niyang paraan para may maitulong sa mga dinaanan ng nasabing bagyo. Kinausap na rin niya ang Department of Budget and Management para makahagila pa ng karagdagang pondo. Tiniyak din ng Pangulo sa mga mamamayan ng nasalanta ng bagyong Odette na ginagawa ng gobyerno ang lahat ng kanilang makakaya para matulungan ang mga nasalanta ng naturang sama ng panahon. Narito pang patuloy na pahayag ni Pangulong Duterte.
kung may mga resources pa kayong naiwan, pati yung mga munisipyo, if there is a calamity funds ninyo, pwede ninyong gamitin. Ngayon na, pabigay na ninyo, total, if it's a money intended for another purpose, you can always replace it. I said, give me until or before. It's before or until Friday. Pwede na. Friday na I assure you that it will be given this week. At the very least, yung pinakamabilis na paraan. Tinig po yan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang pagsasalita pa rin sa ulat sa bayan. Samantala, muling iminungkahi naman ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagsusuot ng face shield bukod pa sa face mask dahil sa banta ng Omicron coronavirus variant. Sa kanyang Talk to the People itong Martes ng gabi, sinabi nito na kahit na binabatikos at pinagtatawanan ng ibang bansa ang paggamit ng face shield sa mga pampublikong lugar, ay malaking tulong niya ito para maiwasan ang pagkalat ng virus. Pinayuhan niya ang mga mamamayan na huwag munang itapon ang mga face shields dahil ito ay magagamit bilang doble proteksyon. Magugunitang noong nakarang mga buwan ay tinanggal ng Interagency Task Force ang paggamit ng face shield matapos ang tuluyang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Muli, pakinggan natin si Pangulong Duterte. You know what's really not funny, but more of a reaction of a human behavior. Some countries even criticize us for requiring the face shield. Alam mo, sa totoo lang, I believe you that in some areas, in some countries, the people there are so much concerned about their human rights. Yan, and that's the favorite catchword ng mga ngayon human rights. Everything that they would always invoke human rights, everything that government says that there is a human right violation. Nakakatulong sa Pilipino, totoo lang. I think the compliance of our citizens in the matter of strictly enforcing the masks, one. And when somebody's well, it might be not really a well-studied proposition, but I would dare say that that shield will add another layer of protection in addition to that. Kaya yung talagang gusto ni kayo matamaan, huwag ninyong itapon yung shield. Continue using it. I advise you. Because I really firmly believe that the wearing of that face shield has contributed a lot. I cannot quantify or by what percentage, but it's just a gut feeling na yung kasi bababa na tayo ngayon. Yan ang karagdagang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, mga kabombo, mga Kastar Nation, sa ibang balita naman, ibinunyag ni Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, na may laparin si Lin Wei Xiong na business associate ng dating economic advisor na si Michael Yang at siya ring financial manager ng Parmalee Pharmaceutical Corporation. Si Lin, ikinasal kay congressional candidate Rose Nonolin, ay inaakusahan na sangkot sa ilegal na droga. Makailang pagkakataon din na pinatawag sa Senado subalit hindi dumadalo sa ginawang ika-17 Senate Blue Ribbon Committee hearing ng manumalyaw-manong pagbili ng gobyerno ng medical equipment mula sa Parmalee Pharmaceutical Corporation. Ay lumabas na si Lin ay siyang financial manager ng kumpanya. Nakasa dito sa certificate na inilabas ni Parmalee Corporate Secretary Mohit Dargani. Depensa naman ni na Parmalee Chairman Huang Chuyen at Dargani na ang trabaho lamang ni Lin ay tumayo
bilang garantor sa mga supplier. At kaugnay nito, todo depensa nga ang Singaporean na may-ari ng naturang kumpanya. At narito ang bahagi ng pag-isa ni Senator Richard Gordon dito kay Parmalee Chairman Wang Tzu-yen. Can you tell us the $7 billion, $7 billion, and that you cannot account, the company cannot account for $3.4 billion that was purchased, and importations that can be accounted only account for $630 million. You're the president, and you cannot account for $7.9 billion unacquired, unaccounted importations. Now, I don't want to be unfair to you. $50 million in Taiwan is a lot of money that you could launder in the Philippines to this so-called bola-bola purchase from PSDBM. Mr. That would Chairman, have cleaned the money from Taiwan. if I have $50 million, I wouldn't ask for the help of Mr. Michael Yam. I'm not interested in that. All I'm saying is it would appear when you look at all these events, all these facts, there seems to be something wrong, or as they say in Shakespeare, there seems something rotten in the streets of Denmark. It seems that you come after the fact. When Lincoln Ong was already in trouble, you said, no, you don't put, I would say that Michael Young really was helping us, they lent us money. And then when Dargani was in trouble, then you come out and say, I make inquiries, but actually you were ready to pay $140,000 into the pier to get them to Dubai. You never even lifted the finger and say, hey, buddy, we have nothing to hide. You stay there. We'll fight it out. We'll fight it out. We have nothing to hide. We're honest people. I didn't see that. All right? So what is happening into the pier, especially in the circumstances that, wow, you must have gotten along with it. They're living in Davao. That's the president's hometown. Yan ho mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung bahagi ng pag-isa ni Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee dito sa Parmalee chairman na si Wang Tzu-yen. Samantala, tuloy pa rin daw hanggang sa susunod na taon ang hearing ukol sa Parmalee controversy at inaasahan isa pang pagdinig ang isasagawa sa buwan ng Enero. Inaprubahan naman ng Food and Drug Administration ang pagbawas sa interval period sa pagitan ng huling COVID-19 vaccine dose para agad na maturukan ng booster dose ang isang individual. Ito mismo ang inanunsyo ni Department of Health Secretary Francisco Duque III na mabigyan ang mga edad 18 anyos pataas ng booster shots matapos ang 3 buwan ng kanilang ikalawang dose ng primary 2-dose vaccine. Dagdag pa ng kalihim na kanilang pinag-aaralan ang lahat ng mga posibilidad para ligtas na malabanan ng Omicron variant. Isa rin anya itong paraan dahil sa maraming mga bansa na ang nagtatala ng mabilis na paglobo ng kaso ng Omicron variant ng COVID-19. Maglalabas pa sila ng mga operational guidelines para sa nasabing pagtuturok ng COVID-19 booster shots. Pakinggan natin na si Health Secretary Francisco Duque III. Na mga hindi pa nakapag-umpisa o nakukumpleto ang kanilang primary series na magpabakuna na sa lalo madaling panahon. At hinihikayat rin namin na magpa-booster ang ating mga eligible populations. Ngayon pong araw, pinirmahan na ng FDA ang panibagong amendment doon po sa emergency use authorization ng mga bakuna. Mr. President, yung 6-month interval between the second dose and the booster dose, pinaiksi na po ito for 3 months na lang. So mas mabilis po tayo makapagbigay ng booster doses gamit po ang ating mga bakuna. Yan ang pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III. Inilabas naman ng Supreme Court ang panuntunan para sa makasaysayang 2020-2021 bar examination. Ito kasi ang kauna-unahang digital at localized exam para ho sa mga nagnanais maging abogado. Ang 14-page bar bulletin na inilabas ho ni Associate Justice Marvic Leonen, ang 2020-2021 bar examination chairperson ay magkakaroon ho ng ilang paglilinaw at pag-aayos doon sa mga proseso. Hinikayat ni Leonen ang mga examinees na sumailalim sa self-quarantine ng 2 linggo bago pa man ang unang Bar Sunday na magsisimula sa Enero 2 ng susunod na taon para malimitahan ang non-essential movements
Gaganapin ang bar exam sa 29 na local testing centers sa Enero 16 hanggang 23 at 30, pati na sa Pebrero 6. May mga waiver naman na pipirmahan ng mga kukuha ng bar examinations. Lahat naman ng fully vaccinated at kinakailangan daw na magpakita ng kanilang vaccination cards at antigen test results na isasagawa 48 oras bago pa man ang pagsisimula ng naturang pagsusulit. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nilinaw ngayon ng Department of Health na hindi nakapagsumiti ang lahat ng laboratorio ng kanilang result ng pagsusuri dito sa mga COVID cases sa ating bansa. Pero nakapagtala pa rin ang Pilipinas nitong nakalipas na araw ng 168 na panibagong kaso ng COVID-19. Yan na ho ang pinakamababa mula nung nakalipas na buwan ng Mayo ng taong 2020. Sa bilang ho ng active cases, 9,384 ang naitala at sa total cases naman ay 2,836,868. Sa new number of recovered patients sa 372. At dahil ho dyan, meron na tayong total number na 2.7 million mahigit na mga gumaling matapos ang gamutan at quarantine procedure. 10 naman ang panibagong naitalang nasawi. Kaya ho meron na tayong total number of fatalities na 50,794. Sa buong mundo mga kabombo, may mga kaso pa rin hong naidaragdag galing sa iba't ibang bansa pero pinakamatataas ho dito galing dyan sa Europa. Sa ngayon ay meron na hong 276.4 million mahigit ang infected ng COVID-19. 22.9 million mahigit naman ang mild cases habang 88,915 ang severe critical condition. Nasa 5.3 million mahigit ang total number of fatalities habang yung recovered patients ay 247.9 million ang naitalaho ng WHO. Sa mga bansa naman na mataas pa rin ang kaso ng COVID ay nangunguna sa listahan ng Estados Unidos mga kabombo dahil pa rin sa mga panibagong nadaragdag na kaso doon sa kanila. May total cases na sa Amerika na 52.1 million habang yung new cases sa kanila ay 91 million mahigit. Yung number of deaths sa Estados Unidos ay mahigit 1,000 habang yung total fatalities ay 830,000 mahigit. Yung recovered patients naman ho doon ay 40.7 million ang nairehistro ng kanilang tanggapan. May kinalaman pa rin sa monitoring. Mga residente ng Maynila, ibibigay na lamang sa mga nasalanta ng Bagyong Odette ang kanilang family packs. Mahigit 4 million pesos na halaga ng party drugs naman na kumpiska sa Pasay. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Jovino Galang. Nagpasya ang maraming residente ng Maynila na ipamigay na lamang sa mga biktima ng Bagyong Odette sa bahagi ng Visayas at Mindanao ang mga Noche Buena package na kanilang natanggap mula sa city government. Sa unang linggo pa lamang kasi ng Disyembre ay sinimula na ng Manila City Government ang pamamahagi ng Noche Buena package sa lahat ng mga residente ng lungsod. Naglalaman ito ng 3 kilong bigas, 5 dilata at mga sangkap para sa Noche Buena. Dagdag pa ng City Government na may mga residente mismo ang nagkusa na magbigay ng donasyon sa mga sinalanta ng bagyo. Patuloy din nilang ginagawa nilang pagtanggap ng mga donasyon mula sa iba't ibang grupo at kanila itong dadalhin sa mga biktima ng Bagyong Odette. Samantala, aabot sa mahigit 4 million pesos na halaga ng ecstasy drugs ang nakumpiska ng Bureau of Customs sa isang parcel sa lungsod ng Pasay. Ang nasabing 2,437 tablets ng ecstasy party drugs ay nakumpiska sa Central Mail Exchange Center sa Pasay City. Nasita lamang ang droga ng siyasating mabuti ang mga parcel at dito tumambad ang nasabing droga. Galing umano ang droga sa Netherlands at ang mga consignee ay naka-address sa Quezon City, Las Piñas at Bulacan. Inaalam mabuti ng mga otoridad ang mga suspect na nasa likod ng nasabing pagpupuslit ng iligal na droga. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Nagatid yan sa atin sa oras na 29 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga.
Muling nakatanggap ang bansa ng mahigit 1.3 million doses ng Moderna COVID-19 vaccine. Pasado alas 9 nitong nakalipas na gabi nang lumapag ang eroplanong Lulan ang nasa 1.3 million doses ng bakuna na binili ng private sector at dinala ho dyan sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 o Terminal 3. Nauna rito mga kabombo, nitong Martes din ng umaga ay nakatanggap ang bansa ng 1.6 million na Pfizer vaccine doses mula ho sa Estados Unidos at 1.6 million na AstraZeneca na vaccine na galing naman ho ito ng France. Ang naturang mga bakuna ay ipapamahagi sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Bilis naman ang hawaan ng COVID-19 sa National Capital Region, bahagyang tumaas. Halos lahat ng mga lungsod very low risk na sa sakit. May detalye ang Star FM Manila. Nakitaan ng ilang eksperto ng pagtaas sa bilis ng kawan ng COVID-19 sa Metro Manila ngayong holiday season. Batay sa pag-aaral ng Okta Research Group, bahagyang tumaas ang reproduction rate o antas ng hawa ng sakit sa Kamaynilaan. Ang reproduction rate naman ang siyang tumutukoy sa antas na kayang maawan ng isang tao. Umabot sa 0.48 ang kasalukuyang reproduction rate sa rehiyon mula sa 0.39 sa mga unang linggo ng Disyembre. May pagtaas man ay hindi raw dapat mabahala dahil mas mababa ito sa reproduction rate na 1 na nagpapakita na mabilis tawan. Kung pagbabasihan naman, ang average COVID-19 cases kada araw sa Metro Manila ay umaabot lang ito sa 79 magmula December 14 hanggang 20. Malaki ang ibinaba nito kumpara sa 91 cases per day mula December 6 hanggang 12. Lumalabas naman sa COVID-19 classification ng Okta na 15 lungsod na sa Kamaynilaan ang kinukonsiderang very low risk sa virus. Ang Las Piñas naman at San Juan ay nasa low risk. Samantala, ang bayan ng Pateros ang kaisa-isang lugar sa Metro Manila na zero COVID cases hanggang sa ngayon. Napanatili kasi ng Pateros ang COVID-free status sa loob ng 3 linggo base sa tali ng Okta para sa National Capital Region o NCR. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Nabara para sa Mabansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Sa dagdag pa nating balita, sinabi ngayon ni 3-term Senator Loren Legarda na maliban sa mga relief goods na ipapamigay bilang agarang tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Odette, ang kailangan ding pagtuunan ng pansin ay ang paglalaan ng sapat na pondo para sa mga programang magbibigay ng pangmatagalang tulong sa muling pagbangon ng ating mga kababayan. Bilang dating chairperson ng Senate Committee on Finance, nakapaglaan si Legarda ng tulong kaugnay ho dun sa mga kinakailangan ng DSWD AICS fund sa ilang mga probinsya na kabilang ho sa mga lubhang naapektuhan ng dumaang bagyo. Napondohan din sa inisyatibo ni Legarda ang programa kagaya na lamang ng DOH MIAP para ho sa assistance sa mga kalusugan at mga programang pangkabuhayan kagaya ng tupad ng nasa ilalim ho ng DOLE, pangkabuhayan at yung DSWD SLP. Nanawagan si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo na isantabi muna ng lahat ng mga hindi pagkakaunawaan at sa halip ay magkapit-bisig ang lahat para matulungan ang libu-libong kapwa natin na nasalanta ng Super Typhoon Odette. Ilang araw na nag-iikot si Vice President Leni sa mga probinsyang hinagupit ng Odette tulad ng Siargao, Dinagat Island, Surigao City, Surigao del Norte, Bohol, Cebu City, Iloilo at Negros Island. Nakatakda din siyang pumunta sa Palawan. Inaalam mismo ng pangalawang Pangulo mula sa manasalanta ang naging karanasan nila at ano ang kanilang mga pangangailangan. Samantala mga kabombo, abangan mamaya, may mga update din ho tayo dun sa mga biyahe-biyahe, lalo't exodus dun sa ilan sa ating mga kababayan pauwi ng mga probinsya. Pero bago ho yan, ang Philippine Army ay nag-deploy din ng satellite communications dun sa mga lugar na apektado ng Bagyong Odette. Ang hanay ng Sandatahan Lakas naman ay nagsasagawa ng rescue flight sa mga stranded individuals dun sa Siargao. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Annalise Soberano. Bomboan, check natin muli mamaya mga kabombo yung linya. Kaugnay pa rin dito sa importanteng ulat ho ito, update ho ito doon sa naihahatid ng mga kababayan ho natin na stranded ng ilang araw na after that
totally devastated effect ng bagyong Odette dyan ho sa Siargao. No? At dinadala ho sila dito sa Metro Manila. Kunin na natin ang linya ni Bombo Anali. Bombo An? Yes, Bombo Dennis, nag-deploy ang Philippine Army ng satellite communication sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Odette na nawalan ng regular na cellphone at internet service. Ayon kay Philippine Army Commanding General Major General Romeo Brawner, nakapag-deploy na sila ng satellite phone at VSAT o yung tinatawag na Very Small Aperture Terminal sa headquarters ng Western Command sa Puerto Princesa sa Palawan at 3 VSAT sa Visayas Command. Ang isang VSAT sa Mactan Air Base nagagamit na para sa internet connection habang ang 2 VSAT sa Vismin Headquarters sa Lahog, Cebu City ay naitayo na rin kahapon. Bukod pa ito sa mga regular satellite phone, VSAT at radio communications na gamit ng iba't ibang Army units sa iba't ibang panig ng bansa. Ayon kay Brawner, ang komunikasyon ay mahalagang bahagi ng humanitarian and disaster relief effort sa mga lugar na sinalanta ng bagyo. Kaya anya binigyang prioridad nila ang paglalagay ng communication facilities sa mga critical na lugar habang hinihintay ang panunumbalik ng regular na serbisyo ng mga telecom companies. Samantala, matagumpay na mga nailipad ng Philippine Air Force ang ilang stranded na individual mula sa Siargao na isa sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Odette. Sakay ng C-130 aircraft, ang kabuuang 140 stranded na individual nang lumapag ito sa Villamor Air Base sa Pasay City kahapon. Maliban dito, ginagamit din ang air assets ng Air Force sa pagdadala ng relief goods, vital equipment at humanitarian assistance and disaster response personnel sa mga lugar na naapektuhan ng bagyo. May 19 na air assets ang ipinakalat ng Philippine Air Force at ginagamit para sa operasyon sa pagtugon sa kalamidad. Una nang ipinag-utos ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang pag-deploy sa lahat ng sasakyan ng militar upang mapabilis ang paghahatid ng tulong sa mga biktima ng kalamidad. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Umabot na sa mahigit 3 million pesos ang special collection ng Manila Cathedral sa Intramuros para yan sa mga biktima ng Bagyong Odette. Noong Martes, iniulat ng Cathedral na ang kanilang espesyal na koleksyon ay umabot na sa 3,144,717 pesos noong Disyembre 20. Ang mensahe ng Manila Cathedral sa kanilang social media, hindi may pahayag ng salitang kayang lubos na pasasalamat sa mga dumalo sa misa at online community sa Manila Cathedral para sa mga donasyong ipinadala para sa mga kapatid na lubhang nangangailangan sa sandaling ito. Ang special collection ay ginawa bilang tugon sa panawagan niya ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula. Nanawagan din ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nitong Lunes sa mga diocese na magsagawa ng pangalawang koleksyon sa lahat ng misa sa Disyembre 25 at 26 para sa mga biktima ng Bagyong Odette. Samantala, hinikayat naman ni Education Secretary Leonor Briones ang mga magulang na pabakunahan na ang kanilang mga anak laban sa sakit na coronavirus o COVID-19 dahil ito ay gaganap ng napakahalagang papel sa pagpapatuloy ng face-to-face classes sa mga paaralan na nag-aalok ng pangunahing edukasyon sa buong bansa. Sa isang pahayag na inilabas nitong nakalipas na araw, nagsabi itong si Secretary Briones na pag-asa para sa pagpapatuloy ng paglawak ng limited face-to-face classes ang kanilang mga ginagawang hakbang. Lubos din anya na kanilang hinihikayat yung mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak dahil ang pagpapatuloy ng face-to-face classes ay nakasalalay sa resulta ng kampanya ng pagbabakuna. Nagpahayag din si Briones ng pag-asa sa patuloy na pagpapalawak pa ng DepEd ng pagpapatupad ng limitadong face-to-face classes dahil mas maraming Pilipino ang nabakunahan sa matagumpay na National COVID-19 Vaccination Days. Sa pagbanggit sa data ng gobyerno, sinabi ng DepEd na
10,254,560 COVID-19 vaccines ang naibigay sa buong bansa sa 5 araw na pagbabakuna mula Nobyembre 29 hanggang Disyembre 3 at naitala pa ang pinakamataas nitong 5-level average mula noong Marso nitong nakalipas na buwan ng Marso na mayroong daily job rate na umaabot naman sa 2.05 million noong nakaraang linggo. Umaasa si Briones na makakasulong ang DepEd sa 2022 pagdating sa pagpapatuloy ng face-to-face classes sa ating bansa. Inihayag ng Department of Health na nagsasagawa pa rin sila ng assessment sa mga health facility na nasira dahil sa bagyong Odette. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na patuloy ang kanilang pag-assess ng mga nasirang healthcare facilities, mga hospital, temporary treatment and monitoring facilities at inaalam kung magkano ang mga halaga nito. Iniulat ng ahensya noong Disyembre 20 na hindi bababa sa 7 health facilities ang nasira. Kabilang dito ang 2 hospital, 3 barangay health station at 1 provincial health office sa Rio ng Caraga. Habang 1 Center for Health Development sa Central Visayas ang napaulat din na nasira. Tiniyak ng kalihim na patuloy na binabantayan ng Department of Health ang sitwasyon sa mga lugar sa Visayas at Mindanao na hinagupit ng bagyo para matiyak ang mabilis na pagbibigay ng kinakailangang tulong at serbisyong pangkalusugan. Standby dyan sa PITX, ang ating news team. Mamaya kukuha tayo ng update dyan. Kaugnay pa rin doon sa mga bumabiyahing mga kababayan natin. Samantala, nakahanda ang National Bureau of Investigation o NBI na magbigay din ng tulong sa pagtukoy doon sa mga nasawi sa mga lugar na apektado ng super typhoon na Odette na itinuturing ng ilang international weather organization. At dito sa Pilipinas, tinutukoy naman ito ng Pag-asa bilang typhoon category. Sinabi ni Justice Secretary Minardo Guevara na kung may mga bangkay na hindi pa rin matukoy ng kanilang mga kamag-anak o kaibigan ay kinakailangan na matulungan ng NBI. Hihingin din niya sa NBI Forensic Group na tumulong doon sa pagtukoy ng naturang mga labi. Iniulat ng Philippine National Police na umaabot na sa 375 ang bilang ng mga nasawi sa mga lugar na sinalanta ng bagyo. Yan ay as of 6 o'clock nitong Lunes. At sinabi nito na ang pinakamataas na bilang ng mga namatay ay naitala sa Central Visayas na may 170. Sinusundan ng Caraga Region na may 167. Sinabi rin ito na mayroong 24 na mga namatay sa Western Visayas, 7 naman sa Northern Mindanao, 6 sa Eastern Visayas at 1 mula sa Zamboanga Region. Idinagdag pa ng opisyal na may kabuang 56 na mga individuals ang iniulat na nawawala. Sa mga oras na ito, ating alamin ang sitwasyon sa ilang mga bus terminal sa Metro Manila para yan sa mga magbabakasyon sa probinsya ilang araw bago ang Pasko at Bagong Taon. May live report mula sa PITX si Bombo Gerald Uleb. Yes, Bombo Jane, Bombo Dennis, tuloy-tuloy nga itong pagbuhos ng mga pasaherong uuwi sa kanilang mga probinsya dito pa rin sa Parañaque Integrated Terminal, itong Terminal Exchange or itong PITX. Naobserbahan daw ng mga opisyal ng PITX na noong mga nakaraang 3 araw yung biglaang pagbuhos ng mga bumabiyahe pauwi sa kanilang probinsya para na rin doon magpasko at bagong taon. Ang maganda riyan na papuntang south at everyday yung biyahe papuntang Bicol region at sa ilang probinsya dito pa rin sa southern part ng ating bansa at yung mga pasahero naman ay maswerte dahil nadagdagan na yung seating capacity ng mga bus at yan na rin ay base dito sa direktiba ng ating interagency task force para na rin dito sa ating mga kababayang uuwi sa iba't ibang probinsya dito sa ating bansa. So, yung ibang terminal, Bombo Jane, Bombo Dennis, ay pinayuhan ng mga bus companies yung ating mga kababayang uuwi sa mga probinsya ngayong Pasko at Bagong Taon.
At alamin muna yung requirements bago sila kumuha at bumili ng ticket. Itong mga bus companies, sinabi nilang mayroong mga ilang lugar sa bansa na nanghihingi ng mga requirements bago sila makapasok doon. Sila yung mga uuwi ngayong holiday. Kabilang daw sa mga requirements na hinihingi ng ibang local government units itong barangay acceptance. So kailangan nila makipag-coordinate din sa lugar na pupuntahan nila. Vaccination cards, maging itong S-Pass. Pero depende ito sa pupuntahang probinsya. Ang ibang probinsya raw ay kailangan magpakita ng kanilang negatibong antigen test kapag hindi fully vaccinated. At kung maalala nga, noong nakaraang taon, pahirapan itong pag-uwi ng ating mga kababayan gustong magpunta sa mga probinsya dahil na rin dito sa pandemic na dulot ng COVID-19 at talagang limitado yung biyahe noong mga nakaraang taon. So, ITX, observan, base sa interview natin kanina, nagdagdag din ng mga bus, yung mga companies dito para makater nila yung mga uuwi na ating mga kababayan sa iba't ibang bahagi ng ibang bahagi ng ating bansa. Bombo Jane, Bombo Dennis. Okay. Bombo Gerald, gusto ko lang malaman ngayon kung may mga adjustment na ipinapatupad in terms of protocol o may mga kailangan bang gawin lalo na doon sa mga typhoon hit areas, yung mga kababayan natin na gustong umuwi. Siyempre gusto nilang matulungan yung kanilang mga mahal sa buhay. May mga adjustment ba doon sa mga requirements sa Bombo Gerald? Oo, yun yung sinabi ng mga bus companies. Meron yung mga lugar talaga na may mga requirements. So nung dumaan yung bagyong Odette, payo ng mga bus companies, alamin nila doon sa kanilang mga local government units kung mayroong pagbabago dito sa kanilang protocols dahil hindi sila magbibigay ng mga ticket kapag hindi sila nakapagpresenta ng mga requirements para sa uuwi. Kagaya na lamang yan yung barangay acceptance. So kailangang makiko-coordinate doon sa local government units para mabigyan ka ng barangay clearance. Yan yung ipipresent mo doon kapag kumuha ng ticket dito sa mga bus terminal. So far, yung mga nakausap natin the previous weeks, itong pabiyahing norte, yung Tuguegarao, yung naghahanap daw ng S-Pass at yung vaccination card. Itong barangay acceptance, meron din sa ibang lugar na nagpapatupad dito. Lalong-lalo na yung medyo mataas pa yung kaso ng COVID-19 ay talagang naghihigpit sila para hindi makapasok at hindi pa lumaganap or kumalat yung kaso ng COVID sa kanilang mga LGUs. Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat ka dyan na Bombo Gerald. At live mula pa rin dito sa Parañaque City, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, mga kabombo, naglaan ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA ng panibagong 200 million pesos para ho sa susunod na taon bukod pa sa 500 million pesos na naaprubahan kamakailan para ho sa cash aid grant na tulong pinansyal sa mga distress OFWs. Sinabi ni Celarino Che Umandap, OWA Board Trustee, na ang cash aid program ng ating gobyerno ay naglalayong tulungan yung mga dating OFW na nawalan ng trabaho at naapektuhan ng pandemya. Anya, naglalayon din na hikayatin silang itayo ang kanilang negosyo para manatili sila sa bansa at kumita ng pera kasama ang kanilang pamilya. Dagdag pa nito na hinihikayat din ng naturang programa ang mga OFW na lumikha ng grupo ng mga dating OFW upang makatanggap sila ng grant at iba pang tulong na pinansyal mula ho sa OWA. Ang kasunduan ay kung ang grupo ay merong 10 miyembro o higit pa, ay posible ho makatanggap sila ng 150,000 grant mula ho sa OWA at 250,000 kung meron silang 11 hanggang 25 na miyembro. Kung ang mga kasali naman dito ay 16 hanggang 30 ay makakatanggap naman sila ng kalahating milyong piso. At kung meron naman ng mga miyembro ang grupo na 31 pataas at yung grupo ay makakatanggap po ito ng nasa 1 milyong piso. Ngunit sinabi ni Umandap na ang grupo o asosasyon ay dapat na nakarehistro sa institusyon ng gobyerno tulad na lamang ng Department of Labor and Employment, Securities and Exchange Commission, Department of Trade and Industry o kaya naman ay sa Cooperative Commission.
Samantala naman ang Iloilo City isinailalim na sa state of calamity matapos ang pananalasa ng Bagyong Odette. May detalye ang Bombo Radio Iloilo. Isinailalim sa state of calamity ang lungsod ng Iloilo matapos ang pananalasa ng Bagyo Odette. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nito na base sa data, nag-qualify na ang Iloilo City na isailalim sa state of calamity at sa pamamagitan nito, mas mapapadali ang pagpapadala ng tulong sa mga biktima ng bagyo. 42 million pesos ang kabuuang pondo na ipamimigay ng Iloilo City Government sa mga residente ng lungsod. Makakatanggap ng 10,000 pesos sa mga residente na mayroong totally damaged na mga bahay at 4,000 pesos naman para sa mga partially damaged. Sa ngayon, umabot na sa 138 ang bilang ng affected barangay sa lungsod, kung saan 405 ang totally damaged na mga bahay at 8,738 naman ang partially damaged. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Chia May Chua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo Bombo! Tapos na po ang pananalasa ng bagyo, pero doon sa lugar ho sa North Cotabato may mga lubog pa rin ho sa baha. Dahil sa pag-apaw ng Pulangi River, mahigit 20 pamilya o nasa mahigit 60 individual ho ang apektado. May pag-uulat ang Bombo Radio Coronadal. Nasa higit 20 pamilya mula sa 2 bayan sa probinsya ng North Cotabato ang apektado ng baha dahil sa pag-apaw ng Pulangi River. Ayon kay Engineer Arnolfo Villaruz, Chief for Operation ng PDRRMO North Cotabato, bagamat hindi direktang tinamaan ng nadaang bagyo ang probinsya, ay patuloy namang nakakaranas ng maulang panahon na naging sanhi ng pag-apaw ng Cabacan River at Pulangi River. Ang mga apektadong pamilya mula sa Pikit ay nasa humigit kumulang 11 habang 200 naman mula sa bayan ng Cabacan. Agad namang nagpaabot ng tulong ang bawat LGU sa mga apektadong residente. Sa ngayon, patuloy ang panawagan ng PDRRMO North Cotabato sa mga residente na nakatira sa gilid ng ilog na mag-ingat at maging alerto dahil inaasahan na makakaranas ng La Niña phenomenon ang bansa hanggang sa susunod na taon. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at Assistant number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo Bombo. Magpinsang 30 anyos at minor de edad patay matapos malunod sa Lingayen Beach. Isa pang minor de edad nilang pinsan maswerteng nakaligtas. Alamin ang update sa report ng Bombo Radio Dagupan. Magpinsan habang maswerteng na isalba ang isa pa mula sa pagkalunod sa Lingayen Beach, Barangay Estanza, Lingayen. Kinilalang mga nasawing biktima na sina Jennifer Peralta, 30 anyos na isang housemaid, at Matthew Ace Feralca, 12 anyos na isang grade 11 student. Habang ang nakaligtas ay kinilalang si Matt Ivan Feralca, 9 anyos na grade 4 student at pawang mga residente ng nabanggit na barangay. Nagtungo umano ang mga ito sa Lingayen Beach kasama ang kanilang lola dakong alas 8 ng umaga at agarang lumusong sa dagat upang maligo. Ngunit dakong alas 8:45 habang lumalangoy ang mga ito ay tinangay umano sila ng malakas na agos ng mga alon. Batay sa kanilang lola, nasagip niya ang apong sina Jennifer at Matthew Ace habang isang concerned citizen naman ang nakasagip kay Matt Ivan. Agarang itinakbo ang 2 menor de edad sa Jesus Nazarene General Hospital, ngunit dead on arrival na si Matthew Ace habang nasa maayos na kondisyon naman si Matt Ivan. Ngunit si Jennifer na itinakbo ng LDRRMO sa Lingayen District Hospital ay idineklara ring dead on arrival ng kanyang attending physician. Para sa ating programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero 8. Bombo International News. Ipinagtanggol ni US President Joe Biden ang patuloy na panghihikayat nila ng mga mamamayan na magpabakuna laban sa COVID-19. Sinabi ni Biden na dapat ang mga kumpanya na mayroong mahigit 100 empleyado ay tiyakin na sila ay bakunado na laban sa COVID-19 o sumailalim sa testing kada isang linggo. Kapag hindi nila ito ginawa, hindi sila papayagan na pumasok sa trabaho. Paglilinaw naman ito na ang pagpapabakuna ay hindi kontrolin ang buhay ng isang tao at sa halip ay iligtas sa
sa mga ito. Bumili na rin ang Amerika ng 500 million na rapid test kits kung saan isasagawa nila ang home rapid test na hanggang buwan ng Enero. Narito si US President Joe Biden. Get your booster shot. Wear a mask. Our doctors have made it clear booster shots provide the strongest of protections. Unfortunately, we still have tens of millions of people who are eligible for the booster shot but have not yet gotten it. They've gotten the first 2 shots, but they've not gotten the booster. Folks, the booster shots are free and widely available. Over 60 million Americans, including 62% of eligible seniors, our most vulnerable group, have gotten their booster shots. I got my booster shot as soon as they were available. And just the other day, former President Trump announced he had gotten his booster shot. We should all be concerned about Omicron, but not panicked. If you're fully vaccinated, and especially if you got your booster shot, you are highly protected. And if you're unvaccinated, you're at a higher risk of getting severely ill from COVID-19, getting hospitalized, and even dying. So the best thing to do is get fully vaccinated and get your booster shot. Today, we're making the plan even stronger. First, we're setting up our vaccination and booster efforts. We're stepping it up significantly. In the past 2 weeks, we've seen the highest vaccination rates since last spring. And we aren't as vaccinated as a country as we should be, though. Let me say again and again and again and again, please get vaccinated. It's the only responsible thing to do. Those who are not vaccinated are causing hospitals to become overrun again. Yan inyong napakinggan na si US President Joe Biden. Samantala, nagbabala naman ang World Health Organization sa paparating na surge sa Europe dahil sa pagkalat ng Omicron variant. Pinayuhan nito ang gobyerno at otoridad na paghandaan ang mga sistema ng pagtugon para sa inasang significant surge. Inanunsyo ng Germany naman ang mga bagong paghigpit kabilang ang paglilimita sa 10 tao sa mga party ng besperas ng bagong taon. Sa United Kingdom, tiniyak ni Prime Minister Boris Johnson sa publiko na matutuloy ang kailang mga plano sa Pasko at walang mga bagong paghigpit na ipapataw sa England. Ang Portugal naman ay pinakabagong bansa sa Europa na muling nagpatupad ng mga paghihigpit sa mga bar at restaurant. Inatasan ni Prime Minister Antonio Costa ang mga nightclub at bar na isara at sinabihan ang mga tao na mag-work from home mula Disyembre 26 hanggang Enero 9. Ang Portugal ay isa sa mga bansang may pinakamaraming nabakunahan sa mundo na may halos 88% ng 10 milyong populasyon nito fully vaccinated na laban sa COVID-19. Ang mga opisyal ng kalusugan ng Germany ay nanawagan para sa maximum contact restriction. Inihayag naman ng Sweden na palalawakin nito ang vaccine certificates, hinihimok ang mga tao na magtrabaho mula sa bahay at limitahan ang mga dadalo sa mga pribadong party at sa mga pampublikong lugar. Bombo Sports News. Labis na maapektuhan ang Pilipinas kapag katuluyan hong isinama ang boxing at weightlifting sa mga alisin sa 2028 Los Angeles Olympics. Sinabi ni Boxing Chief Ed Picson at weightlifting head Monico Nukes Puentebella na mayroon pa silang pagkakataon para sumulat at umapila sa International Olympic Committee na huwag tanggalin ang nasabing mga sports sa nalalapit na Olympic Games. Nararapat anya na bigyan sila ng tsansa ng IOC na linisin ang kanilang hanay. Nauna rito, plano ng IOC na tanggalin ang nabanggit na sporting events dahil sa ilang anomalya na naitala sa pamumuno ng organisasyon. Bukod pa sa dalawang sports ay kasama rin ang pentathlon sa magkakaroon ng pagkakataon at yung skateboarding, sports climbing at yung surfing sa darating na LA 2028 Olympics. Sa dagdag pambalitang palakasan, yung mga manlalarong Pinoy, humakot ng medalya sa katatapos na Mombasa Open Tungil Modo International Martial Arts Championship. May balita ang Bombo Radio Kawayan. Humakot ng mga manlalarong Pinoy mula sa Region 2 ng 21 medalya sa ginanap ng martial arts competition sa bansang Kenya.
Nasa 19 na gold medal, 19 na silver at 7 bronze medal ang naiuwi ng 17 manlalarong Pinoy sa katatapos lamang na Mombasa Open Tong Ilmudo International Martial Arts Championship 9th edition nitong ika-18 at 19 na Disyembre sa Dediaga Khan Academy, Mombasa, Kenya, East Africa. Sa 17 manlalarong sumabak sa nasabing kompetisyon ay 5 manlalaro ang residente ng Kawayan City, Isabela. Humakot ng 2 gold at 3 silver sina Marjude de los Santos, Cyrus Tumanda na may 3 golds at 3 silver, Raymark Bais na may 3 gold, 2 silver at 1 bronze, Jocelyn Pablo na may 2 gold, 2 silver, Aldridge Orianza na may 1 gold, 2 silver at 1 bronze, Vincent Laguerta, 1 gold, 4 silver at 1 bronze, Jason Purificacion na may 2 gold, 3 silver at Rivier de Suyo na may 2 gold, 1 silver at 1 bronze, Renel de Suyo na may 1 gold, 1 silver at 1 bronze, at si Marisa Arbolario na nakakuha ng gold sa Gichom event. Sa naging panem ng Bombo Radyo Kawayan kay Marjude de los Santos, sinabi niya na kinakabahan siya sa kanyang pagsabak lalo na at puro matatangkad ang kanilang mga nakalaban. Anya sa kanilang pagsabak sa kompetisyon ay marami silang bagong natutunan at mga nakilalang mga manlalaro. Naging maganda naman ang pag-asikaso sa kanila sa nasabing bansa dahil tiniyak na nasa mabuti silang kalagayan dahil sa marami pa ring kaso ng COVID-19 doon. Salang-sala ang mga delegado dahil sa mga isinagawang swab testing at laking pasasalamat ng mga manlalarong Pinoy dahil walang nagpositibo maliban lamang sa kapatid ni Renel na na-injury sa paa. Kahit masakit ang kailang mga katawan sa ngayon at may pilay pa ang isa sa kanila, ay nagpapasalamat sila dahil sa mga nakamit nilang karangalan para sa bansang Pilipinas. Successful naman po yung experience namin dito. May halong kaba. Marami po kaming natutunang bago sa pagsali po namin dito. Kasi yearly naman po sumasali kami. Parang every year po nadadagdagan yung mga natututunan namin sa yung mga experience namin lalo sa pakikipaglaro po. Then marami din po kaming mga nakikilalang mga bagong players po. Samantala, binuri naman ni Master Bernardino Villagante ang bansang Kenya sa pagsasagawa ng Tong Ilmudo International Martial Arts Championship dahil hindi lamang ito event para sa martial arts, kundi isang intercultural activity kung saan nagtitipon ang magkakaibang kultura. Anya dahil sa magandang ipinakita ng mga manlalarong Pinoy ay natuwa ang host country kaya binigyan sila ng pagkakataon na mag-tour o mamasyal sa lugar. Hinikayat din ng Kenya ang Team Pilipinas na magsagawa rin ng karintulad na aktibidad upang sila rin ay maanyayahang dumalo o magtungo sa bansa para sumali at makita rin ang kultura ng Pilipinas. Yung pag-participate natin dito sa Mombasa, isang napakagandang example na pinakita ng Kenya kasi this is not only the event of martial arts, showing the skills in martial arts, but it's an intercultural activity. So, dahil nga na-inspired sila kasi so far sa ngayon mula na nagsali tayo dito, ito yung pinakamaraming delegates ng Philippines. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 radio station sa Isabela. Basta Radyo, Bombo! Sa mga oras na ito, narito po ang Thanksgiving and Prayer of Generosity dulot ng pananalasa ng Bagyong Odette. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands.
Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Para sa mga di babawon Manubo tribe sa Compostela Valley Province, marayaw na Pasko ang bagong tuig kaniyo tibo na mga suon. Sa ating Christmas countdown, 3 days na lang at Pasko na. At mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 7 minutos na nakaligad sa takna ang alas 8 sa aga. Welcome dari sa pagbangalagad sa Bombohanay Big Time adlaw sa Miyerkules petsa 22 sa bulan sa Disyembre sa mga 2021. Ikaapat na ning adlaw sa Miyerkules sa katapusan nga bulan sa mga year 2021. Tatlo na gid lamang nga kadlaw banwa ang nabilin antay sa adlaw sang Pasko. Ato na pag-welcome sa aton nga mga suking mga taga-Palamati diri sa mga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bilog nga Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa inyo nga bahin na sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod, kaga syempre sa aton nga YouTube account. Welcome na diri sa pagbangalagad sang Bombohanay Big Time. Sabong nga aga mangin kaupo ang nyo lagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa Nueva Media nga takna sabong nga aga sa magdulong nga sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sabong man mga balita sa batagas nga hinampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sabong man mga tubeko nga mangin sentro sa nga nga talakayan sabong nga aga sa mga balita lokal. Nagapagwa na sa executive order si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga nagapaydalo sa aton sa nga probinsya sa may state of calamity kasunod sa ning paglalabay sa Bagyo Odette ilabi na dira sa may southern Negros. I-check na ito na karoon ng damage nga update diri banwa sining mga pananom kag subong man ang mga kasapatan na diri sa aton sa may Negros Occidental kadungan na sining paglalabay sining nasambit ang bagyo. Di ko ni gani Bombo Harold gamay lang gid sining paglalabay sa Bagyo Odette diri sa aton sa may probinsya. Kaya nagligad to masobra na sa 500 million ang kabugusan na sining damage sining bagyo sa mga kasapatan diri sa aton sa may Negros Occidental. May initial dring figure o na data nga nagadangat sa 6 billion pesos ang ining halit ang natuga kabugusan na sining nasambit ang bagyo diri sa aton sa may probinsya. Balikan nato na karon ng inakaba dato na via Zoom si Provincial Veterinarian Dr. Rinante Dicena. Sa iba na pa nga mga balita lokal, may raman na kita sa update diri sining pagpatigayon sa search and retrieval operations dira sa may syudad sa Sipalay karon sa report ni Bombo Lianizil Minardo. Kaya kahapon na may rapat sa 7 missing dira sa bayan ng Sambit ang syudad kasunod sa ning paglalabay sa Typhoon Odette.
Update man nato na sa missing darang 4 years old ang batang babaye sa may banwa sang Candoni nga naano dang ina sa ning balaya sang nagligad ang adlaw sang Biyernes. So balikan nato na karon ang pinuno sang Candoni Assistance Rescue and Emergency Services Mr. Nicolas Lachica. Sega sa mga balitan nasyonal, si President Rodrigo Duterte magabisita pa sa ibang mga lugar subong nga Miyerkules, ilabi na dito sa Maya Dinagat Islands and then Siargao, kaya gusto niyang gidang mayara sa closer look sa nga estado sa Siargao kag Dinagat Islands. Kasunod sa nga paggalabaya sa bagyo. Pila ka mga residente nagapagwa man sa mga sulat nga nagapahayag nga nadulaan man sila tuod sa balaya, pero tiway sila nagapabili ng hopeless. Kundi nga ginapay balo lang nila nga tiso okay man adri ang ining mga residente. Si President Rodrigo Duterte kagabi nagadeklarar sa state of calamity sa sining mga regions nga apektado sa Typhoon Odette sa nagligad nga semana. So ginalikipan sa regions 4B, 6, 7, 8, 10 and then ang region 13. Samtang depleted na ang ato na sa pondo para sa may halit sa kalamidad, pero mayara pa man sang makuhaan ng ato na gobyerno. We have the Quick Response Fund, the National Disaster Risk Reduction and the Management Fund, and then ang Contingent Funds ng Office of the President. That is why nga nagamando dari kagabi si President Rodrigo Duterte nga dapat ang ining mga or ang pondo sa idalom sa Office of the President ang ma-release na sa mga biktima. Samtang sa iban na pang mga balita nasyonal, nagpanawagan nagyapon sang bulig, ilabi na sa may pagkaon ang gobernador sang Bohol, kasunod sa ning paggalabaya sang bagyo. Ang ila dito nga opisyal sang simbahan ang nagpanawagan nga ti dapat isat aside na ang mga intriga, ang politika kag dapat matagan sang bulig ang ining mga pumuloyo. Sa iban na pang mga balita nasyonal, ang Bohol, Dinagat Islands, Surigao del Norte, ang wala pagid sang supply sang kuryente hasta na sa katapusan sang tuig 2021. Batang pahayag diri sang Commission on Elections is dayon sa gyapon ang eleksyon. Kaya ti medyo dugay pa man to, ma-restore pa man ang supply sang kuryente. Dito sa Maya Cebu, nagpanawagan sila sang bulig kaya mayara gid sang kakulang sang potable water and then syempre ang supply sang kuryente. So mabudlay gid diri ang recovery. So nagpanawagan sila sang bulig nagikan sa iban na pang mga probinsya. Sa mga balita international, mayara sang labingunang napatay ang pasyente bangod man sa may Omicron variant dito sa isa ka hospital sa may Israel. Kag parayo naman ang dugang sa ning pagbantay sa mga awtoridad kag si US President Joe Biden actually nagpanawagan ang ati dapat mayara gid diri sang paghatag sang booster shot sa mga pumuluyo para nga labing protektado bato kadiri sa may Omicron variant. Siyempre, sa ato na karon nga Christmas around the world, isa naman nakapungso ng ato sa nga pagabisitahan diri sa ato nga pagpangalugayawan sa nagkainlain nga bahin sa kalibutan para nga kumustahon ang ilang tradisyon ang mga paagi nila sa pagselebrar sa adlaw sa Pasko. Philippine Standard Time, 14 minutos na ang nakaligad sa lakna ng alas 8 sa aga. Parayo na sa gyapon ang pagkasaka sa balor sa ning damage sa ginatuga sa bagyo nga si Odette diri sa aton sa Maya Negros Occidental, ilabi na dira sa Maya Southern Negros. Kaya kadamo pagidadri banwa sa mga waya pa na bato na nilang report kag nalauman na banwa nga ini ang magasaka pa. Sa pinakauli diri nga pahayag ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, mayara na sang ni maganubo sa 6 billion na pesos ang ining ginabili na sining halit sa bagyo Odette diri sa Maya Bilog nga Negros Occidental. Nagligada na ba istorya nato na si Provincial Veterinarian na Dr. Rinante de Sana, masobra sa 500 million na pesos ang balor sang halit nga ginatuga sang nasambit ang bagyo sa ato na sining mga kasapatan. Kag syempre sa mga structure o kon mga
buildings sa nibalang nga tidiri ang ato ng mga livestock, ilabi na mga broilers, mga layers kagaiban pa. So few days after, balikan nato na si Dr. Rinante Dizana, our provincial veterinarian. Doc, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, Bombo Erlin, good morning and good morning sa aton mga maukod nga listeners sang Bombo Radio. Pila ka adlaw, Doc, pagkatapos sa nga pagalabay sa nga bagyo, kamusta na dugang nga pa ni ang worth sa nga damage sa livestock kanaton? Well, sa amon monitoring nagdako ang damage especially sa mga kasapatan na kalamatay, no? Ang number one nga naapektuhan gid ang broiler, no? 1,230,000 ka mga broiler ang nakalamatay, na ipit, no, sa building, na pneumonia, kag sudden death, no. Ikadua ang layers, 109,000 ang nakalamatay. Ikadua at tatlo ang number 3 ang game fowl, no. 14,000 nakalamatay nga mga inugulang. Ang baboy naton mga 5,292. So, halos tanan nga klase sang sapat na-monitor namon, may nagkalamatay sa 24 ka LGUs and 105 ka barangays na Bombo Erlin. Okay. Ang monitor namon as of midnight last night. No? Sa 32 ka mga LGUs sa Doc, 24 dira ang naka-report. Ano lang ni ang mga wala naka-report, Doc? Well, ang District 1, ang DSB and Tuboso ang naka-report. Ang District, abot sang report, ginpa butangan ng duha ka team ang galibot subong, no? Ang District 2 sa Gay and Cadiz, ang Manapla hindi pa nakasubmit report, kaya hindi pa nalibot sa amon nga District Veterinarian. Ang District 3, Ibi Magalona, Talisay, Morsia and Silay. Ang sa Victorias, hindi pa nasubmit sa City Veterinarian. District 4, Bago, San Enrique, Pulupandan, Valladolid, Pontevedra, and La Carlota. Ang halos tanan sa District 4 na nalibot sa among team. Ang sa District 5, Himamaylan, Isabela, Hinigaran, and La Castellana. And District 6, kahapon ang among team na sulod tanan-tanan, no? Nga LGU sa District 6. Okay. So, tanan nga mga LGU sa Doc sa District 6 apektado, gid, no? Yes, ang pinakadako nga damage ara sa Kabangkalan and Sipalay. Pila ay dra? nalumos ang mga karbaw, no, ang goat, ang baboy, no, damo nalumos sa District 6, especially Sipalay and Kabangkalan. Pila, Doc? Pila tanan na, Doc, dra sa may Kabangkalan and Sipalay? Well, ang amon na report, province-wide na siya, 608,707,882 pesos, no? Bilog nga District 6, Doc? No, ang cumulative na siya, bilog nga probinsya. Okay. But I think ang mga 40% sini ang District 5 and District 6. Okay. Wala kita dira, Doc, breakdown for Kabangkalan lang, gid? Wala pa ma-breakdown because ang report namon sa Disaster Council kag sa PDMT provincial status, no? Okay. So we will make some special reports ini kay gina-submit namon sa DA and kay Governor Lacson today, no? Update sang report since Saturday evening. Okay, so mayo gid, Doc, at least meron sang per LGU. Pila ganito, Doc, liwat 600 million? 108,707,082 pesos and 84 centavos. More than 100 million gali, Doc, no, ang nagadugang since our last interview. Yes, ang aton nga mga sapat na kalamatay worth 362,775,350. Ang building, housing, and the cages plus mga feeds, ang worth is 245,931,732 and 84 centavos, no? So damo ang value, ang worth sang animals compared sa mga buildings, no? Mutong aton last interview.
based sa sininga report, ang value sang aton animals nga nakalamatay mas madako siya, more than 100 million, no, compared Okay. sa mga physical building. Aha. Ang Carabao, Doc, may figure to, Doc, no? Kung pila mga nagkalamatay? Ang Carabao, 121 ang na-confirm namon nga nagkalamatay. Based sa report, ang damo nagkalamatay ara sa Kabangkalan kag Sipalay. Isa lang Nagkalalumos. ka barangay sa nakalumos, yes. Ang sa Bagbalyo lang alone is 20 kabilog nga Carabao. 20 ka Carabao. So, ang bilog yung nga Kabangkalan, Doc, pila? Well, sa 121 nga na monitor namon, ang mga gadlagan ni sa 80 ka Carabao ni sa Kabangkalan. Okay. And then, ang second, Doc, na may pinakadamo. Pinakadamo Carabao namatay sa Sipalay and next ang Candoni. Aha. May mga nagkalamatay, may mga kanding, Doc? Ang kanding naton is 163, ang cattle is 134. Ang free-range chicken, 3,057. Aha. Ang ducks, 1,623. May mga rabies pa kita nagkalamatay, 49. Kaya start man sa mga rabbit 3 ang mga tao. Ang native chicken, 470. Guinea fowl, mga 32. Ang horses, may lang, kahit duwa lang na report pa namon di nga na monitor. Kabayo, Doc? Turkey, 64, and dove, 3 kabilog. Okay. May mga ido man, Doc, ng mga nagkalamatay? May ara na pro ang sa report ang food animals kintutukan namon, no? Okay. So gina-monitor pa na sa aton nga para best kag aton district veterinarians kag LGU veterinarians, no? All in all, mga 1,364,967 ang sapat nga nagkalamatay as of today, no? Kadamo-damo, galibat na ginalauman pa ni Doc nga magasaka pa ning number. Yes, no, kay access subong sang dalan nga ginalibot sang team ang mga para-vets naton na damage man ila balay, so hindi kalibot. Then ikaduha nga mga kakulangan naton ang ilang pagkaon man. So day by day naga-improve ang amon nga accessibility kag mobility naton. So that's why ang duha ka team na gatutok sa District 5 kag District 6. Okay. So, ano ni Doc ang ayuda nga makuha or mahatag ma-extend sa aton nga provincial government sining mga nagasagod labi na sa mga racers sabi diri sa aton halina na sa mga manok pasaka na sa pinakadako nga sapat. Kung aton lang taon ini nga damage dako kayo, so ang aton ginrekomendar sa aton probinsya kay Attorney Diaz nga for the meantime mabakal kita sa molasses, no, nga ipadala sa mga barangays for the relief operation sa aton mga sapat. Kaya ang molasses complete na sa sang energy and protein nga sa mga baboy, mga sapat, pwede mo pa inom, no? Energy. But ang team may dala nga bulong na ara nga daan dito na preposition before the storm. So galibot ang mga veterinarians gahatag man sa pagbulong, no? But ini nga challenge i-create ko ni ang animal rescue group, no, sa probinsya. Nga anytime may calamity kag may mga lain nga chimpo, ini nga team ma-mobilize tayo, no? Amo na ang isa subong nga gina-consider ko. Kag ang creation man sa mga local nga rescue team, no? Kay kadamo sang sapat ara sa higadalan, wala sang alibyo dayon, kay wala kita sang mga adequate nga team, no? Oo. Nagabatyag ba ni sila, Doc, sang ano ganyan tama katugnaw ganin, Doc? Hypothermia? Yes, especially andre sa may babaw bukid sang Kabangkalang area kag sa Kaningay, diri sa Gatuslao, sa Cantoni kag sa Sipalay nga area. So amo ni matabo nubo ang temperature, ang mga naagi sa pagbasa. So may pneumonia nga katabo. So ang team ga dala bulong kag mahatag dayon sang unang
Okay. Hello, Doc. Magbulong, no? Aha. So ang amon ginaubra para massive ang bulig, amo na ang para betgid ang amon ginalay, no? It was although naka-ready but ang ilang pamilya ginauna nila. Sa mga hog raisers naman niya, Doc. Sa hog raisers, amo to ang gimitingan namon with Attorney Diaz ang isa kadlaw kag ang broiler raisers. So buligan ni isang probinsya pagi sa office sa aton gobernador ang hatag sa una gidya ang pag-clear sa mga dalan, no? So ang dalan nga pakadto sa mga farms, especially ang broiler farms, ang mga piggery, tugugin hatagan to pagtamod ni Attorney Diaz nga ginapadalan sa team kay hindi maka-access, no, ang paghatag sang ayuda sa mga farm. So ginauna sa probinsya na siya ang pag-clear sa dalan pakadto sa farm. Kay may mga farm nga duha ka adlaw wala na feeds. Ikadua ang diri sa mga feed mill, no, nagkaguba. So wala sing feeds ang iban nga mga company nga kay na damage man sa Cebu ang ilang feed mill. Ikatatlo, ang mga dressed chicken nagmahal ang blue-kiss ang ice, no, from 200 to 700, no. So kadako ang epekto sa dressed chicken. From pila ni Doc ang bili before? Ang amon nga pag-meeting with the integrators, posible nga si madulaan kita sa dressed chicken by New Year, no? Kay tungkol sining damage. So nagtugaplak and amo na ginabuligan sa probinsya kung paano ni siya masolbar, no? So ang free range chicken amo na siguro amon pagitutukan kay nakapadalaman kami sa mga plucking machine nga amo nang i-replace anay sa dressed chicken kung magkulang ang dressed chicken. Aha. So ang shortage na ton is first quarter, Doc, sang 2022? Ang shortage is immediately kay ining nagkalamatay tayo na hindi mo na maano eh. Ang iban iyaw na lang subong nga gagmay pa. Aha. Ginabaligya 20 pesos diri sa Valladolid, sa Inigaran, kag diri sa mga parts sang Central Negros. Okay. Kay natamangit ang building, nakuot na lang isang manok, no? Kagababoy. So ang shortage, Doc, is sa holiday season, Ged. 22 na New sa year, mga. no? Next week na kulang. Kay hindi ka makakuha sa ibang nga probinsya, kay kulang man sila. Okay. So ginatinguan sa aton probinsya nga ma-minimize ang losses, no? Kag ikaduha, ma-answer sa probinsya ang kakulangan sa sining pati ang baboy makulang man ni siya, no? Especially ang naton nga puluan sa backyard ara sa District 6 kag District 5. Sa commercial ya, Doc. Commercial nga baboy, Doc, hindi makasustainer. Medyo gamay-gamay jutay ang ilang building lang na damage. So ang sa mga sapat gamay lang nga baboy ang na damage. Okay. So at least mga 7,500 na kada bulan ang mapagawa nila nga baboy. Gidalauman naton diri, Doc, bagsaka gid sa presyo. Guys, freeze ang aton nga orders ang gobernador. Ginatinguhaagin naton nga mabuligan ang aton mga producers nga hindi nila patamaan man ang aton mga konsumidor, no? So, amo na siya ang ginaubra. Aha. Pero kung pwede pa man lang, masayin-sayinan pa yan naton, Doc, ang supply sang pork. But ang chicken, amo gini ang may shortage. Pati itlog, yes. Doc? Ang itlog, medyo dako-dako man, no, ang layers. So, 109,000. May ara pa kitang kakulangan kita dako ni ang requirement for, may kakulangan kita. But gina-mobilize namon team is nga para ma-increase pa nga aton production sa backyard. Backyard. Kami damo pa backyard na bilin, no? Especially ang aton free range chicken, kag native chicken, data matutok sa egg production. So, ang relief and rehabilitation na muna natutukan sa probinsya, so
nang amon gina mobilize ang mga tao kag ang resources sang probinsya. Oo. Pwede abi kita ya Doc makapasulod itlog and then manok, but hindi kita maka-import sang pork because of the ordinance regarding sa African swine fever. Isa man gid na kay ang storage ang natabo atong na-store naton for this December. Na damage man kay may naguba man ang aton mga storage capacities, no? Okay. Sige Doc, nag-fluctuate ang imo signal. Aha. Opo dato na si Negros Occidental Provincial Veterinarian na Dr. Rinante Tagi ng mga Dizena. naka-line up na for this naka-arsa. Aha. Okay. Sige. Tawagin lang galing sa phone niya kung na medyo fluctuate ang aton signal. Hello Doc. Yes, can you hear me? Okay na Doc. Liog lang ko sulit Doc. Well, amo na ang ginatingwaan sang stakeholders naton, mga partners ta especially ang commercial. Kaya amo ni mabulig commercial nga mga grupo ang mabulig sa backyard. Nga tingwan ta ang food security sa probinsya ara gapon, no? Kay ang na-damage ang backyard gid ang natamaan because of flooding, no? Flash flood, no? So may ara kita nga mga corrective measures nga tigana nga continue ang atong komunikasyon man sa ila. Nga hindi po pataman man ang paghatag sang presyo kay locally sourced man ang aton mga baboy, ang aton manok, kag ang aton nga eggs, no? Dira ta matutok subong. Okay. So kung nagligad Doc, meron kita sang surplus or sobra diri sa may production. Hindi lang kita guro pwede maka-export. Although hindi muna sila yung mapunggan ang mga hog raisers kung mapagwa sila sang karne or sang buhi mismo nga baboy. Yes, no? Hindi ta mapunggan pero we will balance sining aton requirement. Kay ini sila sa commercial, may asosasyon sila, no? Nga gina-istorya ta sila, mapos na istorya. Ang sa broiler, may asosasyon man sa broiler integrators. So, madali kita maghatag sa information. That's why ang amo panawagan naging meetings para masabat ini siya nga problema. Okay. Sa Christmas and New Year, siguro makuan kita danay Doc. Isa daw isda o kon na utan pero mahal man gyapon na Doc. Well, ang aton yang north nga producers hasta diri sa parts ng Talisay and Silay, hindi ka matamaan, no? So mga guro 40% na siya sa production. Amo pa na ma-augment ang diri sa sa south nga side. Okay. So we are looking forward sa sining collaboration nga mabulig ang sa probinsya. Damo man ila bulig, no? Especially kung may mga kalamidad kasi ga-donate ni sila sa ila mga dressed chicken, no? Kaya ang mga national companies ni gabulig man sa aton, no? So tingwaan sa probinsya paagi sang office sang aton gobernador nga masabat ni tanan nga problema. Okay. Finally, Doc, anong mensahe nga mabilin nimo sa mga negosyante, sa mga nagasagod na sini? Kaya subong palang kadante, nagmahal ng generator set, nagmahal ng kandila, nagmahal ng tubig. Dili naman niya, Doc, sa mga ginasagod nila. Well, kung naton lang taon, hindi man naton ni sila ya ma-control kang ilang production, mahal gid man, no? Nagmahal ang storage, nagmahal ang feeds. So sila galing kay natabo na nagulpihan man sini sang sang kalamidad. So may social responsibility na sila nga from time to time ginamit naton. That's why ining pating backyard na meeting man and ang organisasyon nila may credo man sila is to provide man sang ilang services sa aton mga pumuluyo. Hindi naman dapat gani ipa-remind kay because they are really working with the province since we campaign against ASF, no? So ara sila sa tupad naton is they are part of the campaign, they are part of the production, that part sila sang aton collaboration kay
sila mismo ga-provide sang produkto diri sa aton. Okay. With this, thank you gid sa time nimo diri sa amon sa Radyo Bacolod, the Dr. Renante Dicena. Sir, mayong aga. Yes, good morning, Bombo Early. Maraming salamat kaya Negros Occidental Provincial Veterinarian na Dr. Renante Dicena. So, nadugangan na pa ang ining balor sang halit na ginatugas sang Bagyo Odette diri sa aton sa may province of Negros Occidental. Sobra 1 milyon ang mga manok ang mga nagkakalamatay halina sa may north and then padulong na sa may southern Negros. Ang numero sang mga karbaw 121 ay tekaluhay man 121 ka mga karbaw masobra gid 60 ang mga nagkakalamatay dira sa may syudad sang Kabangkalan. Kaya nagkalalumos ang ining mga kasapatan. So base madugangan na ba ini kaya ang iban ng mga LGUs, ang iban na way magid nakakompleto bala sa ilang damage assessment. Pero subong, tiyan mo na ni, masobra sa 600 million. Sa last aton nga interview with Dr. Dicena, masobra sa 500 million. So nadugang na pagida siya sa 100 million na plus. Ang ining balor sang halit ang natugas sang bagyo dari sa aton sa may province of Negros Occidental. Sa wakabay pa nga timera man sa ayuda nga mabato na diri nagikan na sa aton na gobyerno ang ining mga nagasagod sang manok, baboy, kag sabang man karabaw, may duha pa kani kabayo nga mga nagkalamatay. Alin na dira sa may southern Negros. Kaya tikalabanan na diri mga nagkuha na bala, nagkalalumos, kaya lapnago ng pagbaha ilabi na dira sa may syudad sa Kabangkalan. So ang kadamuan na gid nga mga nagkalamatay kon mga nalitan is dira sa may syudad sa Kabangkalan na Banwa. Agana amat-amat pa ni subong himuan sa breakdown sang aton ng Provincial Veterinary Office. But ang pinakadako gid nga damage is dira sa may Chicks area or sa may 6 district sa aton ng probinsya. 37 minutos na ang nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Aliani Zil Minardo. Kag-update pa naton na dira sa may Banwa sa Candoni karon with Sir Nicolas Lachica. Ina sa pagbalik sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Dina Pitalino sang Purok Riverbank, Barangay Villamonte, Bacolod City. Nagkadto diri sa Bombo Radyo kay ginpabayluhan ko ang akon radyo nga hindi maliso nga halin sa Aksyon Radyo. Kag ako nakabaton sang bag-o nga radyo nga maliso-liso na. Kag ang 3,000 nga akon nadaog, ibakal ko bugas kag ibayad sa akon kurente. At ako gini nga bulig sa amon subong nga Pasko. Ang palangitanan namon amo ang naga-online selling kag ang akon bana nagabiyahe sang jeep nga Homesite Central Market. Dako gini nga bulig sa amon kay subong do kapigado gid. Pag ang sa radyo makapamati nako sang akon gusto nga istasyon kay pwede na maliso ang akon radyo. Basta Radyo Bombo. Number 1 ang Bombo Radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
gikan. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod nga pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Pasko. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kung cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka ba
bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy
para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iya sang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga
maagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kun ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 3 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalik ka diri sa pagpangalaga sa nga bombohanay big time. Sang tinalikdan na kahapon na may nagabot ang dugang nga mga bulig para sa mga pamunuyo adra sa may syudad sang Sipalay, and ini ang ginadulong sa barko sa Philippine Coast Guard
Isang tinalikdan na ginatagan ni President Rodrigo Duterte sang authority ang paggagamit sang mga assets sang gobyerno para daling gamiton sa delivery sang goods and mga iba na pang mga kinanglanon, bisan mga used clothing lang dre para nga at least mapuslan man kag masahin-sahinan na sining mga kauturan naton nga apektado sang Bagyo Odette dari sa may area sa Visayas and then Mindanao. So at least di pa manini sa ila kay kanamo gid sa mga nagakinahanglan ako na pwede pa man ang gani kay nga drinking water bala ang mapanagtaga sa ila, so mas maayo gid. Pila naman ini ka mga food packs and then iba na pa nga mga ginadonar o kon ginpadala man sang mga national government agencies salin sa may area sa nga Panay or iba na paganiti halin sa may Luzon na area. Ginadulong sa may Visayas and then pila kabahin sa Mindanao parang bulig sa mga kauturan naton nga nahalitan sa sining nasambit ang bagyo nga si Odette. So may nagabot naman dira sa may Southern Negros sa pinaagi dira sa may Philippine Coast Guard. I-check naton sa piyakalinya with Bomboliani Zil Minardo. Bomboliani sa report. Come in. Yes, Bombo Erlin, nagdungka ini ang barko nga BRP Nueva Vizcaya dira sa may Bredco Port kahapon nga adlaw, Bombo Erlin. Dala ini ang mga relief goods nga duga nga ipagapanagtag diri sa may Negros Occidental, Bombo Erlin. Kung sabihin ining relief goods sumalin sa may Office of Civil Defense kag DSWD Iloilo. Ang mga gindala ni sa Philippine Coast Guard Bombo Erlin nga amo ang house repair kit nga 50 kabilog, family food pack nga 100 kabilog, hygiene kit nga 500 kabilog kag food pack nga 800 boxes Bombo Erlin. So dito sa bahin sang Iloilo Bombo Erlin, so continue sa gihapon ini ang relief operations as of na kung sa dino nga ginapangita o kung nagadugang pasini ang mga Office of Civil Defense kay DSWD Iloilo Bombo Erlin sa padala pa sa mga relief goods nga kinahanglanon especially diri sa may Negros Occidental Bombo Erlin. No? So gin-turn over diri sa may Bacolod kay ipanagtagin na so wala lang din na mention kung sa diin nga area pero bugos ni nga Negros Bombo Erlin nga gin halita na sa nga Bagyo Odette, no? Kung sa diin na gani ang Filipino Coast Guard man Bombo Erlin, no, gin kamusta taman ang sitwasyon nila kung will and good taman bala sila, no? Suno man ni kay Lieutenant Commander Bombo Erlin nga wala sila kabatsyag kapoy basta gabulig sila sa mga kasimanwat, ano, kay mas mabudlay ang sitwasyon sa aton nga mga kauturan subong kaysa sa nagabulig, no, kung sa kauturan naton nga naga-augment man especially ni sa Philippine Coast Guard personnel Bombo Erlin kag nay-ari man ini siya nga mensahe si Lieutenant Commander John Terrazona ni ang naga-supervise o nagadala sinisa nga barko nga BRP Nueva Vizcaya Bombo Erlin nga dapat ang Philippine Coast Guard hindi gid matak-an magbulig sa aton nga kasimanwa especially sa mga nawad-an sang panimalay kag dugangan din anilap ang pagpangamuyo ni Bombo Erlin no, sa nga tunga sa trahedya kag may mensahe man siya sa mga pumuluyo no, nga samtang kaya pa sa Philippine Coast Guard hindi man sila matak-an magbulig sa mga kauturan naton sa tunga sa nga kalamidad Bombo Erlin. Bomolian, mayo ni at least may house repair kit. Anong unod sini? Sa Bombo Erlin sa pagkakita ko dito sa may house repair kit mga tools ini siya Bombo Erlin, mga pala, may araman nga mga kalat no nga ini makabulig sa pagkayo nila amat-amat kay limitado ka tama ining mga tents nga ginapang distribute sa Bombo Erlin sa local government unit especially dito sa may Sipalay Bombo Erlin. May lansang man eh? Yes, sa Bombo Erlin, so wala ko gid bala siya nabukad sa kakita ko pala lang gid sa Bombo Erlin kag iban pa nga mga tools nga pangkayo sini sa Panimalay. Amo ni sa do box no nga orange. Hindi Bombo Erlin nasulod ni siya sa puti nga do tarpaulin siya Bombo Erlin. Baka canopy, ginaobra canopy na siya wala. Sunod-sunod na may mga martilyo nga unod. Mas mayo gid. Kaya kabudlay abi magatenera sa may evacuation center Bombolian. So nami gid yang may magamit na sila. Ang martilyo, may lansang, ang palati kun damo bala sa nga lutak, bala damo lang nga lutak magamit kini sang mga kauturan ta.
Yes, correct kada Bombo Erlin. Kaya ang sa mga partially damaged ni Bala Bombo Erlin, no, isama ni sila sa ginadistributan kay kung may mga haligi lang man pa kag may mga apto pa bala so pwede pag na maidiyahan nga makayo Bombo Erlin. Kaya ang mga tents nga ginadistribute sa mga totally damaged nga wala na gid sang tuluyan Bombo Erlin. Okay, sige. So, at least support manigawa ang mga nag-abot. This is from, Panay? Yes, from Iloilo, Bombo Erlin. From Iloilo. Okay. Sige. Sige, Bombo Erlin, pamatian naton ang pahayag ni Lieutenant Commander John Terrazona. Good morning, ma'am. Good morning po sa ating mga kababayan na mga Ilonggo. Kahapon po ay kami ay naglayag pupunta po sa Port ng Bacolod, galing po sa Iloilo. At meron po kami dalang mga relief goods coming from Office of Civil Defense and DSWD. So ang mga dala po namin ay meron kaming dalang house repair kit na 50, family food packs na 100, hygiene kit po na 500, at saka food packs po na 800 boxes. Lahat po yan ay galing po dito sa Iloilo, transported po dyan sa bread coupon kahapon. Galing po ito ma'am dito sa Iloilo ma'am. Yes, ma'am. Bali, continuous po yung relief operation natin dito. As of now po, we are loading another goods from OCD and DSWD. Ito-transport din namin dyan sa Bacolod pagkatapos, ma'am. Yes. So sir, sa parte naman po ng Philippine Coast Guard, well and good pa naman po kayo. Nakikita rin namin po na kung paano po kayo trumabaho at saka tumulong po dito sa mga kababayan natin, especially po sa Negros. Yes, ma'am. During this time po, wala po tayong pagod na nararamdaman yan. Basta po makatulong tayo sa mga kababayan natin na, kumbaga, mas mahirap po yung sitwasyon nila compare sa amin. Kaya tulong lang po tayo hanggang mairaos natin itong problema ng ating bansa. Ang simple message lang para sa aking mga kasama, wag po sana tayong magsawang tumulong hanggat kaya natin para sa ating mga kababayan na nahihirapan, lalo na yung mga nasiraan ng bahay, mga nawalan ng pamilya. Sige-sige lang. At dagdagan po natin ng panalangin sa Panginoon. Mensahe na rin po sa mga kababayan natin na nasalanta, na pasigurado po na kahit anong mangyari po, nandyan pa rin kayo na tumutulong at hindi nyo sila iiwan gitna ng kalamidad. Para po sa aming mga kababayan ng mga Ilonggo from Iloilo and Bacolod, maasahan niyo po ang inyong Coast Guard sa pagtulong sa inyo, sa paghatid ng mga donasyon. Sa tapos ng aming mga kaya ay hindi po kami susuko at titigil sa pagtulong po sa inyo. Okay, Bombolyan, pilaman gawa sila kaadlaw, no, ang Coast Guard sa may Sipalay area. Bombolyan. Bombo Erlin? Oo, pilaman gawa sila kaadlaw sa may Sipalay. Yes, sa Bombo Erlin. So, malapit na isa ka simana, akong sinusubra naman ang Philippine Coast Guard. Oo. So, padayon sa Japon, dito Bombo Erlin ang ilang search and rescue naval operation sa Pito Pagyapon sa missing. Pito Gyapon, no? Yes, correct, Bombo Erlin. So, ang bata to, wala Gyapon nakita. Yes, correct ka Bombo Erlin. So, kaluyan, sabay pa maka-retrieve. Ma-retrieve sila Bombo Erlin, no? Bisa na isa naman kabilog, kaya madamo. So, gihapon sila mga pamilya mo nga nagabalik-balik dito. Kaya nakamusta kung ang himata nila nakita na Bombo Erlin. Ahay, sige lang. Basi ko na layo na balang nadangatan o kung sa may dagat na sila. Bati ka pila naman sila ka best nagbalik sa may dagat, hindi ba? Yes, correct ka Bombo Erlin. So, subong ko rin tatlo na nga adlaw nga sa downstream sila kan sa coastal area nga nag-search and rescue operations sa Berlin. Pero negative gid. Pero at least medyo na buhin-buhin na nadari ang numbers ng missing. So 17 gyapon ang recovered bodies. Yes, 17 na Bombo Erlin ang recovered bodies. Okay. Thank you gid, Bombolyan. Yes, sa Bombo Erlin, para sa pagpangalagad sa bumbuhan ay big time, inisi Bombolyan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Maraming salamat kay Bombolyan ni Zil Minardo.
So maya nagabot na diri nga bulig bentahan gini kon ukon na mas mayo gid kag mapuslano na gid at least meron sang mga house repair kit bala kay bisan paano lang nga dira mamata-mata na inang repair sa mga kotoranta mga balay nila nga nagkalaguba. So iba na diri hindi man gid totally damage ang ilasan nga balay and masahin-sahinan na paman. Sang-sang magatiner ka sa evacuation center nga tama kabudlaya sa nga sitwasyon. So, ang iban why naman lang gidato nagasalig sa maya gobyerno kay kadugay pangandaan ang proseso. So, i-survey pa ni, i-validate pa sa nga DSWD ang ini mga nahalitan kag ipreparar pa ang pondo, ipreparar pa ang listahan so medyo madugay-dugay. So, kung mayra man lang kita dara sa nga iban na pang mga kadalangan, may mga magamit kita, bisan mangulam kita dara basta nga mapa-repair ang ato ng balay kag makabalik kita diri sa maya normal kasunod sa nga paggalabay sang Bagyo Odette labi na dira sa maya Southern Negros. So at least bisan na paano we are still thankful. Agapasalamat kitang hindi gid mo nakadamo ang numero sa mga nagkalamatay bisan pa nga ginapay dalo man kita sa maya tropical cyclone wind signal number 4 diri sa aton sa maya probinsya ay labi na dira sa maya Southern Negros. We have Kabangkalan gid amo gining labing nga naapektuhan, Kabangkalan, Ilog, ang Kawayan, we have Candoni, Sipalay, and then ang Hinubaan. So ang tagsa ka mga LGU, ti magkadeklarar man ko tani sila sa state of calamity, pero kaya na-declare na sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council and approved by the Sangguniang Panlalawigan, automatic na ina siya. Automatic na sa tanan ng mga LGU so diri sa aton sa may Negros Occidental ang ining declaration sa state of calamity. So no need naman per LGU nga mga apektado diri nga magdeklarar sa state of calamity. Dira sa may banwa sang Candoni gina-check ni nato na from time to time kaya may pila ka mga missing dira banwa 4 years old nga bata nga babayi ang namising sang tinalikdan ng adlaw kaya nagataas ang tubig sa suba na ano dang ilang sining balay dira sa maya higada sang sa pangpang gidala sang suba sa sitio ginabata na barangay Kaningay, banwa sang Candoni. In fact, ma-evacuate na ni Kontani o nagsaylo na sila sa piyak nga balay pero kay diriman na dimalasan and then naano da sang tubig ang ilang balay. Si Charil Shane Bong Kras mo pa ni subong ang nagapabilin ng missing banwa kay ginano da sang tubig ang balay nila nga nawasak. So actually nakaptan pa rin siya sa tiya niya nga si Nemya Sabio and kakuso gid sa daludo sa tubig. So nabuy-ana niya ining bata and then si Rico Sabio at 12 years old, bata ini siya ni Nemya, nakakapot ini siya sa may Kawayan. Medyo may buot-buot na gimaning 12 years old. Nakakabit siya dito, nakakabit kay Rico, ang magulang ni Rica, New Jane Velasco, 15 years old pero tinakabuhi man. So may mga information nga base ko na sa iba na balang nga mga LGUs, diri sa may nasambit ang area, ining mga kabataan o ining bata amo naman lang ni ang nagapabili ng missing sa sining mga tinion banwa kay mayara diri hindi mo mapakta na kung sino na sila ginaano mo. So padayon ni gapon ang pagpangita sa ato ng mga otoridad diri sa mga missing kay actually anom ni sila mayara na sa duha nga mga nagkalamatay. And then may tatlo nga naka-survive. So isa na lang ang missing sa sining mga tinion banwa. Amo ni ang medyo masubog-subogid but we're still hoping nga bisan na nadibalasan man nga napatay at least bisan na paano ma-retrieve lang bala ang iya sining bangkay and then matagana sang decenteng paglubong. Si Ray sa mga kabataan ng Iloy nila yatin na kwanagid. Dadi balasan na why siya nakapanghawi dabi mo. So nasa puwan nga wala na sang kabuhi. And then si Chadrick Baldelovar, 6 years old,
doon nakasampay ni siya sa may kawayan pero ginabawian man sang kabuhi. Ang inablos ang in-interview na to nakahapon nga si Kimberly, ang inablos niya diri nga si Ray Kabualan, 8 years old, nakasurvive ni siya. So, pila diri ka mga area ang ginapadulungan sang mga rescuers dira sa may syudad or sa may banwa sang Candoni, sa bulig diri sang Candoni Assistance Rescue and Emergency Services. At the same time, ang rescue team gid mismo sang syudad kayang care sa kwani sila mo inang volunteer group sa idalo man ni Sir Nicolas Lachica. So, hindi man pwede ang sa pamilya, tintindihan ginato ng iyo sa mga sentimiento. However, kung nadulom na giban, hindi makapadayon sa pagkapangita ang ato ng mga otoridad o kung mga rescuers, kaya basi mabutang man sila sa peligro. So, kung dulom na ang kalibutan, nagapahuway ana, yan din nabalikan naman na pagkaaga. We are still hoping ang makita lang ining bangkay or ning lawas abi, patay man siya o kung buhi mas mayo pagidatani si Cheryl Shane Bongcras nga ang pamilya tinagala o magid nga kung why man siya nakaluwas, at least bisan na paano makita lang bala ang yasan nga bangkay. It's either dira sa may Candoni or sa din man na diretsyo ang tubig sa may suba dira sa may area sang sitio Ginobatan na barangay Kaningay, Banwa sang Candoni, Banwa. Dira sa may syudad sang Sipalay, kalabanan ng mga nagkalamising is ining nag-aistar man bala sa may higada sang suba, and then nag-aawas ang Sipalay River. So nakuha na gid sila, nadimalasan na gid sila, and then nabutang sa alang-alang ay mga ginapangita pagyapon subong nga pito ang namising mga residente dira sa may syudad sang Sipalay. Sige, balikan na nato ng si Sir Nicolas Lachica kaga syempre nga ato na Christmas around the world. Diri lamang sa pagpanumbalik sang bombohanay big time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pre, si Tatay Bala may Mga kabombo, si Most Reverend Gerardo A. Almenaza, DD, Bishop of San Carlos, sa iya Christmas message. Mga pinalangga nga tagpalamati, tumalanaw sang Bombo Radio ang Star FM Bacolod, tungod kay ang Dios nagpakataho ka nagpuyo upod sa aton, kita nahimo nga panimalay sang Dios, magululutod kay Kristo. Gani ang panghangkat sa aton nga magkabuhi kita bilang matudtuod nga magululutod. Sa panahon sang pandemya, kapigaduhon, kag subong man sang mga kalamidad katulad sang bagyo, ginahangkat kita nga ipanaksi ang aton pagka magululutod. Updanay kag magunungay kita, magbuligay kita, kay isa kita ka pamilya sang Dios. Kung mga buhi kita kasubong sini nga puno sang paghigugma kag pagkabalaka sa isa kag isa, mangin matudtuod gid nga malipayon ang aton Paskwa kag mangin mabidungahon, mahamungayaon ang aton bag-ong tuig. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas? Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong San Juan, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. 1, 2, Panalo! Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya. Number 1! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 24 minutos na nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Babalikan na diri sa pagkapangalagad sa Bombohanay Big Time. Tatlo na gila mga kadlaw banwa ang nabilin antay sa kadlaw sa Paskwa. Iba na nakabakal na sa mga Noche Buena products. Kagaiba na diri tibago pa man lang nga nakabato na sa kayuhan. Bawag pila ka sa mga ATM machines. At grabe ang pilahay, no? Kalaban na nagaling sa mga machine na iba na mga offline na bala siguro kaysa sa internet connection naton. Sa mga internet service may mga nagabulubisyo pagawa so affected ba na nga nga mga ATM or mga ATMs, mga automated teller machines. So bati mo na ni mga inadlaw nga ginakalipay agid. Although iban na temprano pa man ang ila sa nga pagabato na sa ilang mga 30th month pay, ang iban na sang Lunes mo pang pagasulod sa ilang 30th month pay. Iba nagambal man nga medyo disbentaha ako na temprano pang mga 30th month pay. No kaya temprano man maubos. Dati okay man kuno line of 2 na bala nagasulod. At least may pang bakal patuon. Pero mas mayo na pagbato na mo kuno mga balayra na dira anong mga baklon na dayon. Kaya ba si malamita bala kagamagamit sa iban nga mga bagay. Sa ato no suning paghulat sa pagadlaw sa pagabot sa adlaw sa Paskwa, nagalibot kita sa mga kapungsuran sa bilog nga kalibutan para nga kamustaw naton kung paano sila mag-celebrar sa adlaw sa Paskwa. And ginakalipay naton mga overseas Filipino workers ang nagasuporta gid ka naghatag diri sa ato sa update bisan kung kaysa kagahon na pala nga dito nagabugtaw gid para nga makaupo na naton diri sa ato sa nga paglili man na kung paano sila mag-celebrar sa adlaw sa Paskwa. Kaya ti sa iba ng mga country sa mga Christian naman kadamuan ng mga pumuluyod nila ti mga Kristiyano at tinuway man sa kinalain magluwas lang gid iba na drati mga signature bala or mga naanara na nila mga dessert amo na mga ginaluto nila and then may mga potahe gid mga menu kag mga naanara na sa mga kotora naton kadungan na sa pag-celebrar sa adlaw sa Paskwa. Sige, dari sa ato ng Christmas around the world, bisita kita sa may Jordan. Kamusta dito ang ilan sa nga selebrasyon? Kag pila dire ka mga ma-share sa ato ng mga kauturan dito sa Jordan. Yari na ang ato nga Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News correspondents. It's the most wonderful time of the year.
Magapang lugayawon naman kita sa isa ka pungsod nga yara makitaan sa Western Asia, ang Jordan. Nagasaulog man bala sang Pasko ang mga Jordanians. It's the happiest Kung lantawon naton sa mapa, ang Hashemite Kingdom of Jordan ginapalibutan sa mga kapungsuran sang Saudi Arabia, Iraq, Syria, Israel kag West Bank of Palestine. Ang Jordan may capital city nga amo ang Amman kag ang populasyon diri karon nagadangat na sa 11 milyones, making it the 11th most populous Arab country. Samtang ang dominant majority diri mga Sunni Muslims, rason nga wala sila naga-celebrate sang Christmas. Apang bangod sang native Christian minority sa Jordan, makitaan kag mabatyagan man ang espiritu sang Paskwa, kalakip na sa mga nagasaulog amo ang mga kauturan naton nga mga Kristiyano nga mga Pilipino. loved ones are near. It's the most wonderful time. Ang Jordan ginabugusan sa mga ethnic groups, kaangay sa mga Arabs nga 95% sang population, Circassian kag Chechen nga 3%, kag Armenian o kag Asian sa giban pa nga 2% sa mga ethnic groups. Ang Jordan mayara sang unitary, parliamentary, semi-constitutional monarchy nga klase sang panggobyerno sa pagpanguna sang ilang monarch nga si Abdullah II kag Prime Minister nga si Bashar Kasaune. Most wonderful time of the year. There'll be much mistletoe. In Jordan, Christmas holidays begin in early December. Kalakip sa mga paborito sa mga Christian Jordanians sa pag-celebrate sang Christmas, amo ang ila dipped fruits in brandy rum or cognac. Sa Christmas Eve, nangin tradisyon diri ang magsalo-salo, dala na ang ina dessert nga cakes and pastries. Kaga nakahibalo-bala kamo nga nagakilit anay ang bugos nga pamilya sa balay sang kamagulangan nga miyembro sang pamilya bilang kabahin sang ila old practice. It's the most wonderful time of the year. Sa official language sang pungsod Jordan nga Arabic, ang adlaw sang Pasko ila ginatawag Eid al-Milad al-Majid o kon al-Eid il-Sajir. Kag sa Arabic, sila ang mabatian nga nagatinamyawanay sang Merry Christmas, Eid Milad Majid. Eid Milad Majid. Merry Christmas, nagikan sa Jordan. Most wonderful time of the Sige, mayan kaya sa piyak kalinya isa sa aton sa ni mga Bomo correspondents and taga-dirigida sa Maya Province of Negros Occidental from Bago City. Yara sa piyak kalinya si Ma'am Ina Johnson. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Dawad mo si Bombo Erlin mayong aga. Good morning. Ano oras subong dira Ma'am Ins? Dari 3:31 in the morning. 6 hours kami galing nga abanse ma'am no? Yes. Okay. Sige, thank you good ma'am ha sa pagbugtaw aga pa. Para nga makashare diri sa amon paano kamo dira mag-celebrate sang Christmas. By the way, ano ka nakadugay sa Jordan? Dari 2 years. 4 years na. Din kagid gani ma'am nga city? Bago City. Sa Negros, Bago City. I mean dira subong sa din ikaw. Dari sa Amman, Jordan. Sa Amman kagid ya ma'am no. That is the capital. Yes. Okay. Sige. Damo-damo man kamo gawad dira ma'am no? Nga mga Pinoy. Damo dari Pinoy. Kung kaysa siguro doon nagakilit anay man kamo especially sang wala pa ang COVID pandemic. Oo. Every weekend damo gid kay ang amo di balay lapit lang gid sa sa City Mall. Okay. So kung kaysa dira nagakilit Sa anay. City Mall. Oo. Okay. Every Friday. Damo dari Pinoy. Oo. Kamustang panahon subong dira Ma'am Ina? Subong gaulan. Gaulan. Gaulan diri sa mo. No, RDC si Odette, gabagyo diri.
So, Pero pero okay ano na nga dali lang season pag hindi subong ka dira, sasali. ma'am? Tigululan dira? Ano man? Oo. Tigululan. Tigululan. Do para man diri sa Pilipinas, gali? Pero kay Gas Snowflakes. The Aha. snow there sa Jordan. Sa Subong. Medyo matulutugnaw na gid, ma'am, ino? Oh, super. Super tugnaw. There sa Subong. Pilang temperature? Temperature sa Subong, 2 degree 2 degrees. as of now. Ano so far ang pinakanubo, ma'am? Dere ko negative 5. Negative 5. Nakaagi negative 5. Sa Snowgate. Okay. Pero sa bana wala pa snowflakes pa lang gid siya kagmay pa lang. Ha. Kagwa. So, nagagwa man ka mo? Like mamakalabis ang mga kinahanglanon? Oo. Pero, wala na ako sa bonggo upod kay kadamo gid diri COVID cases daan kay isang last time ang akon nga bata sa akong boss may COVID. That's why nga wala na kumain nagaupod ko maglakas sa gawa. oo. Damo gyapon ang kaso. As in damo pa gid diri. Oho. May Omicron naman abi dira, ma'am, no? Oo. Damo gid subong cases ng COVID, that's why nga. Oo. Hindi na namin magwa. Why lang kamo danay nagagwa. Sige, basi medyo mas steady mo lang imo nga cellphone na bala, ma'am. Ma'am Ira, parang sige, para mas nami pagid siya. Kung mo ni ma'am nga mga inadlaw, kung yung December 22 na subong, December 22 naman abidira sa inyo, ano mga preparations ninyo for the Christmas? Sa deriya sa akon nga naga-celebrate gina sa akon yung mga boss even though nga sa akon hindi na ako tani mag-celebrate. Sila ya naghandaan ko na nila ay ginakabe ko nila as a member of their family. That's why gina-celebrate gina sila para sa akon. Bisan nga hindi ko tani gusto nga mag-celebrate kay syempre ako lang siya kay way man ko gagwa. Oo. Pero gambal sila nga as a member of family nga kami as a Muslim ga-celebrate kami. Ikaw nga Christian, you need to celebrate too. That's why ga-celebrate kami mag-Christmas tree, ga-celebrate tree sa balay. Bisan di na ako magwa. 4 kami ga-celebrate. Ako niya boses ng iyang bata. Muslim sila ya, ma'am, no? Yes, oo, Muslim sila. Okay, bali ikaw lang ya isang helper? Nga Pinoy? Oo. Okay. Ano mga ginaluto nila ya, ma'am? Spaghetti. Ang ako na nga boss nga babae mo nagahimo sa akong spaghetti, bihon, cakes. Sometimes salad. Ako na sa ilang sa akon. Sa Christmas. Last Christmas actually, ko nila gipabugta ko nila 12 o'clock. Pero ako kay sometimes nasubuan ko. Oho. Gano'n sila ka-prepare. Sila di sila misa. Kasi napukaw ko nila. Pero kambalang ko nga hindi ko. Kaya siyempre may part sa akong bilang nga. Ako pamilya tapos dahil ma-celebrate ko. Huwag ko ka-celebrate pag kita ko na lang nga. May gabutan sila Merry Christmas. Sila lang nga kaon niya tatlo. Kaya akong pagkabuwas na lang. Buot man sila actually. Bisan Muslim sila, nag-celebrate man sila para sa akon as sila nga helper. Pure Jordan yan, gida sila ya, ma'am, no? Hindi, dre lang sila. Ning sila, Iraqi. Ah. Pero dre na sila, dugay na sila dere. Mga Okay. 20 years na sila dere. So sila gid nga mag-asawa, Iraqi. Dira lang yan nag-star subong. Sila. Oo. 20 years na dere sila sa Jordan. So kung December 24, or sa Christmas Eve, gabugtaw gid sila, ma'am. Oo. Kaginaupdan ka. Sila. Mag-Christmas, tapos mag-New Year, mag-31. Gamba na sila malakata sa city, kay malakat. Kami ko na kami tanaw, kami firework. Bako diri lang ko. Ay gusto ko lang matanaw sing sa YouTube na lang, kay para matanaw ko kung paano ma-celebrate there sa Pilipinas. Sila gusto nila ma-celebrate ko diri, naupod sila. Ahay, timayo man lang kay kabuot gali. Oo, buot sila. As in. Pila na edad sang bata nila na, ma'am? Ang ila bata, may edad na 33.
Gatrabaho 33 naman. edad sila nga bato. Ga obra, pero sa balay lang. Nila ko nga business dito sa ila lugar. Oo. Pero Do wala online doon lang naman siya. sila sa balay. Online lang na ang iyang obra. So hindi mo gid galigawa Nga, masiling abi nga mahidlaw ka diri sa aton na celebration, no? O, hindi man gid kay kung gusto nila nga kung gusto ko nga magambal sa ila nga balakat ko dito, updan mo ko nila. So kaya ako kay hindi lang ko galang kay kung magwa ko ba ko dayon nga tani ko dira ko sa Pinas, makaupoy ko pamilya ko. That's why nga gambal na lang ako nga diri na lang ko sa balay. Di amo na galuto na lang sila para sa kon. Celebrate na lang kami nga apat. Gatamyaw man sila sa imo, ma'am. Oo, pagka actual kasi buong wala diri nga akong boss nga lalaki ato sa sila lugar sa Iraq. Aha. Ling early na lang ang ila gift sa kon ka nagkagina na sila nga nag-gift na sila sa kon kag nag-Merry Christmas today. Pero mostly ginatag Wala nila diri na nga. 24 sang gabi or 25 na gid. 24. Kasi buong wala diri nga akong boss, wala pa siya kapuli diri. Aha. That's why nagano na lang kay pero nagambal lang ako niya mga maluto siya. Aha. Kaya Araban ako, sila hindi da na sa lang kung 24. Oo. Okay. So, Na sila actually. pero at least allowed ka gid ma'am, no? Like mag-video call abi sa pamilya mo. Kating ibando gina likawan sila, gina sila bala, gina dumilian sila nga sagad tawag sa pamilya nila diri sa Pilipinas. Diri okay lang. Even though nga ako na ama, pwede lang ko katawag anytime, anywhere, diri sa balay. Gusto na ako na, mag-video call man siya sa sala ko, or man siya ako sa nag-video call or sa room ko. Okay lang sa ila. Kaya ang ila rason, nga video call kami gani sa mga nga pamilya dito sa Iraq ako sa bagay. Danay kami ding pamilya namon ni kapwa nga wala. Kadi pamilya. Ahay. Okay lang. At least kamayo Buot man lang. sila as in. Sa 4 years mo nga ni ma'am, ay kagin nakabakasyon? Wala pa. Wala pa ako nakabakasyon kay alang-alang pagod sa buong kaya mo naman may pandemic. Oo. Mapudlayan bala ko kay mabalik pa ko Japon bala. Kay kabudlay para sila dan nga wala ko diri. Kaya nga ko dan nga boss nga babae pasyente pa subong. That's why nga hindi pa ko makadali-dali kay wala ko bulos. Hindi lang ko dali magkuli. Oo. Kag mag-quarantine. Maybe next year. Mag-quarantine ka pa pero pagabot wala diri? na quarantine. Oo. Okay. Nakuli na ako kung na quarantine. Pero may upod ka man Kaya ni ma'am dira sa 25, araman na sila? RD sila. Wala man sila mayo na nagagwa. Oo. Sa palibot, yabi ma'am, anong may mga decorations man dira or wyged? Wala. Wala. Pero sa piyak ko na namon nga balay, may ato to kay may mga Jordanian man nga mga mga Christian. Christian. Diri mostly kay subdivision na diri. Nang mostly diri Muslim. Kag mga mostly diri mga Iraqi kay sa subdivision na diri mo. Do puro na di sila ila area, puro na di Iraqi, puro American. Do mga di sila bla bla, mga hindi taga diri. Oo. Pero sa piyak na ilang nga balay, may mga Jordanian digto, kay mga Jordanian may mga Christian man. Pero diri sa mga lugar wala may mga Christmas tree, mga Christmas light wala. Pero sa balay ninyo ma'am wala Pero, man. okay. Wala. Wala lang. Wala lang. Galuto lang sila ya. Mga tanong lang. Mga tanong. Mga tanong lang sa balay. Wala na. Wala na mga Christmas tree. Nagaluto lang sila ya galing para sa imo. Oo. Kagay mo na sila cake na may Merry Christmas. Okay. Sa mga mall, abi dira ma'am, wyged? Sa mga mall, may Christmas tree. May Christmas Actually, tree. sa 23, ang tanan niya mga Pinoy, may Christmas party sa sa Fairmont Hotel. Okay. Ang Matambong tanan niya ka mga man? Pinoy. Oo, ba kung idulong ko sa akong ama. Pero actually, kay kabudlayan ko, subong kay basi, bala may mga COVID, bala, fully vaccinated naman, pero syempre hindi man sa aton, nga, basi may mga COVID, to bala digto, nadlokan ko. Matapikan ka to.
Oo, kadelikado nga layo pa tadan sa tong pamilya tapos magka-COVID pa ta diri. Kabudlay ti okay nga lang na magtan-aw na lang ko sa mga videos. Di ba mga friend man ko nga mag-attend dito. May day off ka man niya, ma'am, no? Oo, every Friday. Actually, day off ko man every Friday. Okay. Pero ginapili ko na lang matulog na lang ko kay para na lang Makapahuway. Kabudlay nga daan. Oo, pahuway ko na lang nga ako niya. Idi off ko magwa ka, ma-plate ka pa kung kisa. Correct. Layo ang imong lagawan. Mabakal ka pa, makaon ka pa. Dito sa Magasto. balay, ara naman ang tanan. Ara naman mo kinanlahan, may pagkaon naman. Oo. Ano pag hindi mo pangitaon, makapoy na katusagwa. Makagasto. Ka pa virus. Makagasto ka pa to, hindi mo katawan malikawan makita. makagasto. Oo. Dahil anytime mo magkambal ka, gusto ko na, baklan ka man. No need naman, hindi naman kinalan nga magwa ka pa. Pero lapit Papahasol naging ka mo yun ko, sa magwa do ka pa. city proper, no? Oo, lapit kami sa mga pagkagwa na na mo na na City Mall. Okay. Ari na kami, city na kami ba, tabok namin sa Dalan City Mall, tabok kami hospital. Sa city na kami, main city. Okay. Sige, sige. Basi may tamyawon ka diri, ma'am. Din gani ka mo sa bago? Sa Barangay Balingasag. Barangay Balingasag, Bago City kami. Okay. Basi may tamyawon ka to. Sige, go ahead. Okay, good morning sa tanan niya pamilya dira sa Barangay Balingasag, Bago City, sa pamilya kong Sida, Uga, Lorito, Alabarta, Anak Lito. Good morning sa inyo tanan kay sa ako niya mga tropa dira sa Mansilingan. Kay Lito Mariano, Buynad Tumukad, Via Mariano, Jen Mirano, Meralyn Mabasa, Prio, Pagkay, Viga. Good morning sa inyo dira. Stay safe sa inyo tanan. Medyo luwidlaw na gid sa kay. Manila. Subong ka pamati gid sila. Aha. Kay Janice Oktida, kay Geraldine Lorito. Kay Shanshan. Good morning sa inyo. Sige, medyo luwidlaw na gid kay 4 years na nga dano may ka nakapauli. Pero tiba so next year Oo. Kabay pa. Thank you, guys. Sige, thank you gid Ma'am Ira ha sa pagbugtaw na 3:44 Okay. AM na subong nga dira. Halong-halong gid ma'am. Thank you gid sa pagupod nimo diri subong thank sa you. amon subong nga aga. Thank you so much. Advance Merry Christmas. Merry Christmas to. Okay. Sige, maraming salamat kaya Bombo Correspondent Ira Dionson. Direct na dito sa Maya City of Amman sa Jordan. Diri sa aton ng Christmas around the world. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, isa lamang ang Jordan sa mga kapungsuran. Ato nga ginabisitahan na diri sa aton nga pagpangalugayawan. Parang i-check ang ilang sa mga tradisyon, ilang mga selebrasyon sa ilang pungsod. Diri sa aton nga Christmas around the world. 46 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Wala po sa nang aton nga tiyempo diri sa pagpangalagad sa Bomboharay Big Time. Sinalo bata si Sir Nicolas Lachica para balikan lang nato na karon. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Uto. Diligid lamang sa matutuod nga numero 1. Updanan kita buwas sa mga sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!